masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta mga giliw kong tagapakinig at sa lahat ng nanonood dito sa ating programa. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiking matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako nga pala ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Maylin Tagata, sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nahihinuha na dapat gawin ang pagsunod at paggalang sa mga magulang, nakakatanda at may otoridad dahil sa pagmamahal sa malalim na pananagutan at sa pagkilala sa kanilang otoridad na hubugin, bantayan at paunlarin ang mga pagpapahalaga ng kabataan. Natitiyak kung kayo'y handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa mga impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga bata ang larawan ng learner's materials na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 256 hanggang 200 hanggang 87. Ihanda na ninyo ang inyong mga sarili at uumpisahan na natin. Pero bago tayo dumako sa ating pinakapaksa, tayo'y magbalik tanaw muna sa nakaraang aralin. Naalala pa ba ninyo? Hindi ba't ating natalakay ang mga umiiral na paglabag sa paggalang sa mga nakakatanda at may otoridad? Ating isa-isahin ang mga umiiral na paglabag sa paggalang sa mga nakakatanda. Ito ay ang pagsagot ng pabalang, pagbabaliwala sa mga payo ng nakakatanda, hindi pagtugon sa mga pangangailangan at kahilingan ng mga nakakatanda, nababawasan ang pagkilala sa kanilang halaga. Samantala, ang mga umiiral na paglabag sa paggalang sa mga otoridad ay ang mga sumusunod.
ang hindi pagsunod sa mga alituntunin, kawalan ng disiplina, at kawalan ng tiwala. Para sa araw na ito, ating pag-aaralan ang mga paraan upang maisabuhay ang pagiging o ang paggalang na ginagabayan ng katarungan at pagmamahal. Inuulit ko, ang ating tatalakayin ay tungkol sa mga paraan upang maisabuhay ang paggalang na ginagabayan ng katarungan at pagmamahal. Iba-ibang tao ang iyong nakakasalamuha sa bawat araw. May kanya-kanyang ugali, pananaw at asal. Isa sa katangian na dapat mong maipamalas ay ang kakayahang gumalang, ang pakikitungo sa bawat tao ng walang diskriminasyon. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay sa lipunan at sa mata ng Diyos. Ang lahat ay nararapat lamang na makatanggap ng paggalang mula sa kanyang kapwa. Maipapakita mo ang paggalang at pagsunod sa iyong mga magulang, nakakatanda at may otoridad kung kinikilala mo ang kanilang halaga. Dahil dito, kinikilala at pinahahalagahan mo ang kanilang tungkuling hubugin, subaybayan at paunlarin ang iyong mga magagandang ugali at mga pagpapahalaga. Mapagtitibay mo ang bertud na ito sa pamagitan ng pagpapakita ng pagmamahal, pananagutan, at pagkilala sa kanila bilang biyaya ng mailalang. May isasabuhay natin ang paggalang na ginagabayan ng katarungan at pagmamahal sa pamagitan ng sumusunod na mungkahi. Ayon yan kay David Isaac ng Character Building of 2001. Una, panatilihin ang pagkakaunawaan, bukas ang komunikasyon at pagkilala sa halaga ng pamilya at ng lipunang kinabibilangan. Ang mungkahi na ito ay napakahalaga sa pagsasabuhay ng paggalang. Marapat na panatilihin ang pagkakaunawaan. Kung may mga paksang pinag-uusapan, dapat ay pakinggang mabuti at timbangin ang mga pangyayari. Ang bawat tao ay may kanya-kanyang opinyon, mga ideya at pananaw. Kung maipapakita ang paggalang sa pamagitan ng pagtanggap at pangunawa o pag-unawa ay siguradong maiwawaksi ang anumang alitan. Maraming mga maliliit na pamamaraan upang mapagtagumpayan ito. Halimbawa, ang matamang pakikinig habang may nagsasalita, ang pagiging maingat sa mga pananalita at kilos upang maiwasang makasakit ng damdamin ng kapwa. Isa pang mahalagang bigyan ng pansin ang bukas na komunikasyon. Ang bawat isa ay kailangang maging matapat at bukas sa pagsasabi ng totoo. Kung naisasabuhay ang bukas na komunikasyon ay madaling-madali para sa isa't isa ang isabuhay ang paggalang. Ang pangalawang mungkahi sa pagsasabuhay ng pagsunod at paggalang, ito ay ang kilalanin ang kakayahan ng bawat tao na matuto, umunlad at magwasto ng kanyang pagkakamali. Ang lahat ng tao ay nagkakamali, bata man ito, matanda o nasa otoridad. Ito ay pinatutunayan lamang na walang perpekto sa mundo. Kung may kalakasan ng isang tao ay mayroon din itong kahinaan. At sa mga panahong nagkakamali ang isang tao ay hindi ito dahilan upang siya ay husgahan. Ang panghuhusga ay pagpapakita lamang na hindi mo binibigyan ng pagkakataon ng tao na maituwid ang kanyang pagkakamali. Marapat lamang na bigyan ng pagkakataon ng kapwa upang maiwasto ito.
Ang bawat tao ay may pagkakataon na magbago at umunlad. Mahalaga ang kakayahan na ito para sa ganap na pagsasabuhay ng paggalang. Ngayon ay dumako na tayo sa pangatlo. Pagtugon sa pangangailangan ng kapwa sa pamamagitan ng patuloy na pagtulong at paglilingkod sa kanila. Ang patuloy na pagbibigay ng tulong sa kapwa ay nagpapatatag sa pagkakaroon ng magandang ugnayan. Tunay na nagpapamalas ito ng pagsasabuhay ng paggalang sapagkat natutugunan ang mga kahilingan ng kapwa na makakabuti para sa kanila. Ang tao ay nilikha na isang panlipunang nilalang. Kaya nga, dahil sa kanyang pakikipag-ugnayan ay nahahanap nito ang kaganapan ng kanyang pagkatao. Laging isaisip na sa bawat pagkilos ay dapat may kalakip na paggalang sa pangangailangan ng kapwa o sa pangangailangan ng kapwa. Nakakasunod pa ba mga anak? Okay, sa puntong ito ay pag-usapan naman natin ang pang-apat na mungkahi kung paano maisasabuhay ang paggalang. Laging isaalang-alang ang damdamin ng kapwa sa pamagitan ng pagpapakita ng maayos at marapat na pagsasalita at pagkilos. Napakahalaga na mabigyan ng tuon ang tamang pakikipag-ugnayan sa kapwa. Maging ito ay magulang, nakakatanda at may otoridad. Laging isaalang-alang ang mga bibitawang salita, gayon din ang mga kilos upang hindi makasakit ng damdamin ng iba. At bilang isang anak, kailangang maging maingat at maging sensitibo sa damdamin ng ating kapwa. Isang patunay na naisasabuhay ang paggalang kung naayon ang iyong kilos at pananalita. Panlima, isaalang-alang ang pagiging bukod tangi ng bawat tao sa pamagitan ng pagpapakita ng angkop na paraan ng paggalang. Dapat unawain na ang lahat ng tao ay magkakaiba. Iba ang paraan ng paggalang na iyong ibinibigay sa iyong mga magulang kaysa sa iyong mga guro. Halimbawa, sa iyong paaralan, ay maaring sapat na para sa iyong guro na siya ay batiin mo kung siya ay nakasalubong mo. Ikaw ay nakikinig sa kanyang oras ng klase o kaya tinutulungan sa pagbubuhat ng kanyang gamit. Samantala, sa mga magulang, ay hindi lamang ganito ang pagpapakita ng paggalang. Halimbawa ay kung paano mo sundin ang kanilang mga payo bilang anak. Ang paggalang mo sa kanilang ginagawang pagpapasya, ang pagmamahal sa kanila na walang kondisyon, ang pagsunod sa mga utos nila na hindi nagrereklamo at iba pa. Tandaan lamang na iba-iba ang maaaring gamiting paraan upang maipakita ang paggalang sa kapwa. Pang-anim, suriing mabuti ang kalagayan o sitwasyon ng kapwa upang makapagbigay ng angkop na tulong bilang pagtugon sa kanilang pangangailangan. Walang masama sa pagtulong sa kapwa, ngunit dapat na maibigay ang angkop na tulong para sa kapwa. Kailangang masiguro na tama at tunay o tunay ngang makakatulong sa kanya ang iyong ibibigay. Tulad na lang halimbawa kung humingi ang lolo mo ng pagkaing hindi naman maganda ang may dudulot sa kanyang kalusugan. Maaring maibigay mo ang kahilingan niya pero hindi sa pamamaraan na makatutulong ka. Kaya't marapat na suriin ang mga bagay na makapagbibigay ng kabutihan sa ating kapwa. Pangpito,
Bilang bahagi ng katarungan, ibigay sa kapwa ang nararapat sa kanya at ang nararapat ay ang paggalang sa kanyang dignidad. Makatarungan lang na ibigay sa kapwa ang paggalang. Ang tao ay karapat-dapat sa pagpapahalaga at paggalang mula sa kanyang kapwa. Lahat ng tao, anuman ang kanyang gulang, antas ng pamumuhay, katangian at kakayahan ay may dignidad. Dapat mangibabaw ang paggalang dahil sa mata ng Diyos, lahat tayo ay pantay-pantay. Tandaan na ang paglapastangan sa dignidad ng tao ay pagpapakita ng kawalan ng respeto. Kaya marapat na igalang ang kapwa sa lahat ng oras at pagkakataon. Ngayon ay dumako na tayo sa pangwalo. Sa pakikipag-usap sa kapwa, iwasan ang madaliang panghuhusga at pagbibitiw ng masakit na salita. Mahalaga ang aktibong pakikinig at pag-iwas sa anumang uri ng diskriminasyon. Minsan, nakikita ang kawalan ng paggalang sa kapwa lalo na sa pakikipag-usap sa kanila. Hindi na iniisip kung ang binibitawang salita ay makakasakit ng damdamin ng taong kausap. Madaling manghusga ang ibang tao, na kung saan hindi naman nila ganap na kilala ang taong hinuhusgahan. Minsan ay minamaliit nila ang katayuan nito sa buhay. May mga tao rin na mahilig magbigay ng mga puna na hindi naman makakatulong sa pag-unlad ng kanyang kapwa. Lagi dapat tandaan na mas nakalulugod ang isang taong mas pinipiling manahimik kaysa sa magbitiw ng masamang salita sa kanyang kapwa-tao. At ang panghuli ay, laging isaisip ang kahalagahan ng tunay na paglilingkod sa kapwa na may kalakip na pagmamahal at pagpapatawad. Ano nga ba ang magagawa mo? Ikaw man ay hirap din sa buhay. Hindi rin alam kung paano pagkakasyahin ang kinikita ng tatay mo para sa inyong pangangailangan. Ang taas ng lahat ng bilihin. Gusto man nating tumulong, minsan ay kapos din tayo. Ito ang dahilan, minsan, na nakakapigil upang tumulong at maawa sa taong nangangailangan. Subalit, ito ay maling kaisipan, sapagkat hindi lamang pagbibigay ng material na bagay ang pagpapakita ng awa at paglilingkod sa kapwa. Bagamat ang pagkain, gamot, pera, damit ang taong o ang totoong kailangan nila, hindi maikakaila na sa panahon ngayon ay maraming nawawalan ng pag-asa, kalungkutan at maraming pangangailangan. Nakatutulong din ang ating pakikipag-usap sa kanila at pagbibigay ng lakas ng loob, lalo na sa mga kapuspalad. May magagawa tayo para pagdaanin ang kanilang problema. May kahirapang gawin ang ganitong uri ng paglilingkod, ngunit maaari tayong makatulong sa pagsali sa mga samahan sa simbahan, sa barangay, sa paaralan, sa pamayanan na ang layunin ay makatulong din sa ating mga kababayan na maibalik ang kanilang pagtitiwala sa sarili at sa lipunang kanilang kinabibilangan. Ang pagtulong ay dapat nataos sa puso at hindi naghihintay ng anumang kapalit. Ang pagtulong ay pagbibigay na nilalakipan ng pagmamahal upang ito ay maging makabuluhan. Ibigay ang nararapat sa kapwa ng may paggalang sa lahat ng pagkakataon. Ang lahat ng nabanggit ay maaaring makatulong kung paano mo mapapalawak ang iyong pakikipag-ugnayan sa kapwa na may kalakip na paggalang at pagmamahal.
Bilang kabataan, inaasahan na magiging mabuting halimbawa ka sa lahat ng aspekto ng iyong pamumuhay. Kung ikaw ay kinakakitaan ng iyong kapwa ng pagiging magalang at masunurin, hindi mahirap para sa iyo ang makaranas ng paggalang mula sa iyong kapwa. Sa pag-iingat mo sa iyong karangalan sa pamamagitan ng patuloy na paggawa ng mabuti at pag-iwas sa paggawa ng masama. Ang paggalang ng iba ay iyo ring mararanasan at ipagkakaloob ito sa iyo ng may kusa at may kalakip na pagmamahal. Ngayon ay mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, laging isa-isip na sa bawat pagkilos ay dapat may kalakip na paggalang. Pangalawa, dapat mangibabaw ang paggalang dahil sa mata ng Diyos, lahat tayo ay pantay-pantay. At pangatlo, tandaan na mas nakalulugod ang isang taong mas pinipili ang manahimik kaysa magbitiw ng masamang salita sa kanyang kapwa. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood, sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nakikinig sa radyo. Meron lamang tayong 5 katanungan. Isusulat lamang ninyo ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali naman kung ito ay hindi wasto. Handa na ba kayo para sa ating unang bilang? Isabuhay ang tunay na paglilingkod sa kapwa ng may pagmamahal. Uulitin ko, isabuhay ang tunay na paglilingkod sa kapwa ng may pagmamahal. Hindi ba't wasto ang pahayag, kaya naman ang sagot natin ay tama. Sa pangalawang bilang, ang bawat tao ay walang kakayahang magbago at umunlad. Ang bawat tao ay walang kakayahang magbago at umunlad. Dito ang sagot natin ay mali, dahil hindi wasto ang isinasaad ng pahayag. Pangatlong bilang, ang panghuhusga ay isang gawaing marangal. Ang panghuhusga ay isang gawaing marangal. Muli, ang sagot natin ay mali. Pang-apat na bilang, laging isaalang-alang ang damdamin ng kapwa sa pamamagitan ng maayos na pananalita at pagkilos. Laging isaalang-alang ang damdamin ng kapwa sa pamamagitan ng maayos na pananalita at pagkilos. Dito ang sagot natin ay tama. Para sa ating panlima at panghuling bilang, ang tao ay karapat-dapat sa pagpapahalaga at paggalang mula sa kanyang kapwa. Ang tao ay karapat-dapat sa pagpapahalaga at paggalang mula sa kanyang kapwa. Ang sagot natin ay tama. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao.
Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-aatubiling sila itawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Maylin Tagata, kasama siyempre ang manunulat ng script na si Ginang Blesilda ay Pangilinan, nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, magandang araw at ingat kayong lahat. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together
And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good day, learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Broadcasting live here at Victoria, Tarlac. How are you, learners? Hoping that you are in good condition. Are you guys ready for a new journey in science? That's nice! Learners in grade 8 are indeed certified grade. So I hope you are also ready with your science learning modules, compendium of notes, and your learning activity sheet, and also your pen and periodic table of elements. Come and join me by listening attentively as we tackle new adventure in chemistry. Your active participation will be highly appreciated, so feel free to type your answers on the comment box of our FB Live. Let's begin. In our previous lesson with Teacher Princess Ronquillo, we learned how to write notation symbol of elements and how to determine their numbers, protons, electrons, and neutrons. Do you still remember how to do these things? That's nice. I'm happy that you still remember. But let's verify your answers using these questions. Atom of oxygen has an atomic number of 8 and has a mass of 16. It gained 2 electrons during chemical bonding, making it electronically charged by -2. Question number 1. What type of particle is oxygen with a charge of -2? Choices are A. Atom, B. Cation, C. An ion, and D. Isotope. You have 5 seconds. Alright, what's your answer? Good job! It's letter C, an ion. Alright. Number 2. How many protons are there in the oxygen atom? A, 2, B, 8, C, 10, and D, 16. You have 5 seconds. Alright, very good, learners. The correct answer is 8 protons, or that is letter B. Number 3. How many neutrons does the oxygen atom have? Choices are A, 2, B, 4, C, 6, and D, 8. 5 seconds. Alright, the correct answer is A. Oxygen has 8 neutrons.
And lastly, number 4. How many electrons does oxygen have? A, 4, B, 8, C, 10, and D, 12. 5 seconds. Alright, the answer is 10. Since this gained 2 electrons from other atom, it has now 10 electrons. Good job, learners! I'm glad that you are gaining thorough understanding from our previous discussion. We are now about to discuss a new topic from the last competency this third quarter. But before that, let me inform you about our learning targets this afternoon. Number 1, trace the development of periodic table. Number 2, create a timeline showing the development of the periodic table. And third, evaluate each contribution of scientists in the development of the periodic table. Are you ready? Let's start. Class, take a look at these 2 pictures. What materials do you see? Very good. Books. The 2 pictures depict something inside a library, isn't it? In our schools, we also have library. It might not be as big as shown in the picture, might not be as many books, but surely we have library hub or reading corners where we can find these reading materials. Plus, in a library, books are arranged according to a certain system, like what kind of preference they are and what subject they belong. The system of arrangement is done so that students can easily access the materials they need. How about in your home? How do you organize your books or other things? Did you know, class, that even elements are arranged in a definite manner? These elements were arranged into what we call periodic table, also known as periodic table of elements. Periodic table is organized so scientists can quickly discern the properties of individual elements such as their mass, electron number, and their unique chemical properties. You know what, my dear learners? This periodic table had gone several developments since the first attempt to organize these elements. This would be the focus of our discussion this afternoon. Come and join me as we trace back the magnificent history of the periodic table. Class, we know that matter can exist maybe in form of element, compounds, or mixtures. When elements were discovered, a proper classification was required so they could better understand these elements. Many scientists adopted different ways to classify them. They tried to find out some patterns or regularity in the properties of elements. The first among them was Johann Wolfgang Dobereiner, a German scientist, German chemist whose observation of similarities among certain elements anticipated the development of the periodic system of elements. In 1828, he classified the known elements at time in a particular manner. He placed these elements into groups with 3 elements each, thus called Dobereiner's triad. So, how do these 3 elements were arranged in a group? Dobereiner arranged the set of 3 elements in such a way that the average atomic mass of the first and third element in the set gave him the atomic mass of the middle element. In simple words, the atomic mass of the middle element is approximately equal to the average atomic masses of the other 2 elements. One of the triads of Dobereiner was that group consisting of lithium, sodium, and potassium. The atomic mass of lithium is 7, while the atomic mass of potassium is 39. Getting the average will give us 23.
And yes, 23 is the atomic mass of sodium. This is exactly what Dobereiner is in the mind when he framed the triads. However, this arrangement is not perfect because not all elements fall in the principle when they are arranged in triad. Dobereiner could identify only some triads from the known elements. Also, with discovery of new elements, the system of classification did not really work. The shortcomings of Dobereiner's method in classifying elements includes the identification of the new elements made this model obsolete. Second, newly discovered elements did not fit to the triad. Third, only total of 5 Dobereiner's triad were identified. Even several known elements did not fit into any of these triads. Owing to shortcomings, other methods of classifying these elements were developed. After classifying the elements in series of 3, there came a system in which elements were classified in a series of 8. This system was developed by John Newlands in the year 1865. By the time, 56 elements were already discovered. He simply arranged all these elements in an increasing atomic masses and found that every 8th element had properties similar to the first. With this, an analogy popped up in his mind. Will you guess what analogy that was? Good job! He compared the octaves in music. In case of octaves, every 8th note in same with the first note. He found that every 8th element resembles the first in various ways. This is how Newlands arranged the elements in the table. In here, if we consider lithium, then the 8th element after it is sodium. It is interesting to note that the two have similar properties. Another example is that beryllium and magnesium. These were positioned in such a way that magnesium is on 8th place away from beryllium. And yes, they both resemble each other in terms of their properties. With this analogy, Newlands called it as law of octaves, or the Newlands law of octaves. Although the pattern was quite good, but it was only applicable to calcium and not applicable to other elements after that. After calcium, the 8th element did not have similar properties to that of the first. Also, many elements were discovered later and they do not obey the octave. Another notable drawback to the system was the cobalt and nickel were placed on the same position. And this position was a group of halogens like fluorine, the bromine, and chlorine. But these halogens have completely different properties compared to cobalt and nickel. Unfortunately, his work was accepted by his peers, and the paper in which he described his table was rejected by the Journal of Chemical Society. Furthermore, at the time, when elements were being discovered with some regularity, Newlands failed to leave room in his table for new elements. After the failure of classification of Newlands, Dmitri Mendeleev in 1869 put forward his periodic table. He gave a systematic approach to classify elements that laid out the foundation of modern periodic classification that we are using today. It was the first published periodic table of elements consisting of 63 elements. Learners, what do you think is the basis of classification of Mendeleev? When he wrote all the information of the elements in an individual cards, he arranged these cards in order of increasing atomic masses.
When he finished posting these cards in the wall, he made two observations. First, there were very few blank spaces left in the periodic table. These positions belong to the elements that were not yet discovered. But Mendeleev had a firm belief that there are missing elements fitted on those spaces. Also, he predicted the characteristics of these elements in advance. Later on, when these elements were discovered, it was found out that the properties predicted by Mendeleev were almost a perfect match. They name it as eka-boron, eka-aluminum, and eka-silicon, which later found to be scandium, the gallium, and germanium. However, there were loopholes in this discovery. First, the position of hydrogen is not clear because it resembles with both alkali metals and halogens. Like, it gives the positive hydronium ion like alkali metals and gives hydride ions like halides. The position of cobalt and nickel was anomalous pair in Mendeleev's periodic table. Look, all elements present in the Mendeleev's periodic table are placed according to increasing atomic mass. The position of cobalt and nickel are not in proper order. Take a look at cobalt with a mass of 58.9 is placed before nickel with mass of 58.7. Mendeleev placed manganese along halogens, which have totally different in terms of many properties. Mendeleev's periodic table was well defined, but was not the most stable established periodic table. Why is it so? Because as new elements were discovered, putting them in the periodic table based on the periodic law of Mendeleev was quite difficult. It had its own limitations and demerits. Mendeleev's periodic table gained wide acceptance with scientific community and earned him credit as the discoverer of periodic law. Element number 101, synthesized in 1955, is named Mendeleevium after the founder of the periodic table, which is him. It would, however, be several years after Mendeleev died before the several discrepancies with atomic masses could be explained, and before the reasons behind the repetition of the chemical properties could be fully explained. Around 1913, a British physicist, Henry Moseley, discovered the atomic number is the most fundamental property of an element and not its atomic mass. He came up to an idea that instead of the atomic mass, all elements will show periodicity if they are arranged in the basis of their atomic number. Atomic number is basically the number of protons present in the nucleus of the atoms of an element. With this, emerged a new law on the periodicity of elements. It is now called the modern periodic law. The law states that the properties of elements are periodic functions of atomic numbers. Such arrangement overcome the limitations of the periodic table of Mendeleev and was the most stable form of periodic table. The basis of arrangement of the elements in the periodic table we are using nowadays is based on the modern periodic law devised by Moseley. We have come this far. Do you have any questions so far? Do you understand how scientists develop periodic table? Very good. Now, let us wrap up our lesson using this timeline. In 1828, Dobereiner arranged the elements into groups. What was
his basis arrangement? Very good. He arranged the elements in the triad, where the average of the atomic masses of the first and the third elements is the atomic mass of the second element. Good job. But what was the demerit of his arrangement? Correct. The concept of triad is limited for some elements only. Next, in 1865, another arrangement was proposed by John Newlands. How did he arrange the elements? Great! He arranged them in an octave, where the first and eighth element resembles their physical and chemical properties. But what were the demerits in his arrangement? Correct. The octave was not applicable to all known elements and even only new discovered elements during that time. Around 1869, who developed the first published periodic table of elements? Good job! It was Dmitri Mendeleev. But how did he arrange the elements in his periodic table? It was Dmitri Mendeleev who did arrange the elements in his periodic table in increasing atomic mass. But what was the demerit of Mendeleev's periodic table? Correct. Because there are some irregularities in his arrangement and periodicity is not observed in the entire periodic table. In 1913, who modified Dimitri's periodic table and developed the modern periodic law? Of course, it was Henry Moseley. And what does the modern periodic table state? Very good. It states that when elements are arranged in increasing atomic number, periodicity occurs in terms of physical and chemical properties of the elements. Good job, learners! It seems that you really understand our topic. In case you have queries, just type it in the comment section of our FB page or FB Live. Alright, let's have a short assessment about our topic we just discussed. Are you ready? Here's the direction. Select the word in the box to complete the given sentence. Write it in the blank. Choices are Henry Moseley, John Newlands, Lothar Meyer, and Dmitri Mendeleev. And also we have Johann Dobereiner. Number 1, he proposed the law of octaves. He proposed the law of octaves. 5 seconds. Alright. Number 2, he formed the triads of elements. He formed the triads of elements. We have 5 seconds. Number 3, he proposed the modern periodic law. He proposed the modern periodic law. 5 seconds. Alright, and lastly, number 4, he arranged the elements according to increasing atomic weights. He arranged the elements according to increasing atomic weights. 5 seconds. Alright, time's up. It's time to check your answers. What's your answer? For number 1, he proposed the law of octaves. It was John Newlands. Did you get the correct answers? Answer? Alright, good job, learners. Number 2, he formed the triads of elements. It was Johann Dobereiner. Alright. Number 3, he proposed the modern periodic law. It was Henry Moseley. Number 4, he arranged the elements according to the increasing atomic weight. It was Dmitri Mendeleev. Did you get all the correct answer, class? Nice! Class, did you know that aside from Dmitri Mendeleev, there was a scientist who also studied the properties and atomic mass of these elements? Here was Lothar Meyer. Just like Mendeleev, he came up with a periodic table that showed
how elements should be grouped. He also arranged the elements in order of increasing atomic mass while putting in groups those with similar properties. It is interesting to note that these elements or these scientists do not personally know each other, yet they came up with the same conclusion. But Mendeleev is more popular than Mayer because he left a strategic gap in his table to account for elements that had not yet been discovered and subsequently were discovered and fit to the expectation required in his periodic table. And he also made more accurate measurement on the atomic mass of the elements. And that concludes our lesson in science this afternoon. How are you guys? How did you find the quiz? I'm sure you got all the correct answers because we are all TarlakHenyos. I hope you kept something in mind. Just keep on tuning to our radio station, DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac, and keep on watching on our TV, Tarlac, Channel 26. This is Teacher Julius Cesar Ortiz with our scriptwriter, Teacher Odessa Ortiz, saying, you don't need a lab coat or a laboratory to become a scientist. What you do need is an inquiring mind and willingness to figure things out. Good afternoon. See you next time. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. Before we start today's lesson, make sure that you are on comfortable place and free from noise, so that you can hear me loud and clear. I am Sir Joshua Evaristo from Capas National High School, your teacher broadcaster for Mathematics, Grade 8. I will be guiding you on this week's lesson about the application of triangle congruence, Part 1. The Part 2 of this lesson will be discussed on Wednesday, same time by Ma'am Corazon Tolentino. At the end of this lesson, you are expected to apply triangle congruence in solving problems involving isosceles and equilateral triangle. Define and illustrate isosceles triangle theorem, converse of the isosceles triangle theorem, and equilateral triangle. Lastly, introduce perpendicular bisector theorem and angle bisector theorem. Let's have a quick review about isosceles triangle. Which of the three images illustrate an isosceles triangle? You have 5 seconds to choose your answer. You are right. The second triangle, which is the triangle DEF, illustrates an isosceles triangle, because a triangle is isosceles if only of its two sides are congruent. The first triangle is not isosceles, since no sides are congruent. Also, the third triangle is not isosceles, since all of the sides are congruent. Now, let's try to identify the parts of an isosceles triangle. By definition, a triangle is isosceles if two of its sides are congruent. The congruent sides are its legs. So in our example, the legs are segment DE and segment EF. And the third side is the base, which is the segment DF in the given triangle. The angles opposite the congruent sides are the base angles. In the given figure, we have the angle D and the angle F. And the included angle by the legs is the vertex angle. In the given triangle, the vertex angle is angle E.
Now that you recall the parts of an isosceles triangle, let's go deeper and understand the isosceles triangle theorem. According to the isosceles triangle theorem, if two of its sides are congruent, then the angles opposite these sides are also congruent. Given for example, in triangle DEF, if segment DE is congruent to segment EF, then angle D is also congruent to angle F. Let us try to prove this theorem using two-column form. The first column are the statements, and the reason for each statement is written on the second column. For the first statement, let O be the midpoint of DF. Our reason for this is every segment has exactly one midpoint. Since we already have a point O, which is the midpoint of DF, we can draw an auxiliary line, EO, with the reason 2 points determine a line. Based on the first statement, we can say that segment DO is congruent to segment OF. The reason for this is the midpoint theorem. Based on the auxiliary line we draw given by the second statement, for the fourth statement, we can tell that segment EO is congruent to segment EO. And that is an example of reflexive property. More so, since this is an isosceles triangle, we can write segment DE is congruent to segment EF, since those two segments are the legs of an isosceles triangle. The reason is given, since that is our given statement. Based on our statement number 3, number 4, and number 5, we can say that the triangle DEO is congruent to triangle FEO. Since the three sides of the triangle DEO is congruent to the three sides of the triangle FEO. And our reason is side-side-side postulate, or simply SSS postulate. Lastly, since the triangle DEO and the triangle FEO are congruent, which is provided in statement number 6, we can conclude that angle D is congruent to angle F. Our reason is corresponding parts of an congruent triangles are congruent, or the CP-CTC. Congratulations, dear learners, for we are done proving the isosceles triangle theorem. At this moment, let me show you another theorem about isosceles, and that is the converse of the isosceles triangle theorem. This theorem states that if two angles of the triangles are congruent, then the sides opposite these angles are also congruent. In the given triangle, if angle D is congruent to angle F, then segment DE is congruent to segment EF. At this moment, using the idea of isosceles triangle theorem and the converse triangle theorem, let us answer the following problems. You may type your answer in each item in the comment box. Are you ready? Great! Then let's begin. Question number 1. Given the figure below, what are the two congruent segments if angle H is congruent to angle L? 5, 4, 3, 2, 1. If your answer is segment GH and segment GL, then you are correct. Using the converse of the isosceles triangle theorem, we can say that since angle H is congruent to angle L, then segment GH is congruent to segment GL. Item number 2. Given the figure below, what are the two congruent angles if segment GI is congruent to segment GK? 5, 4, 3, 2, 1. If your answer is angle GIK and angle GKI,
Then, you are correct. Using the isosceles triangle theorem, we can say that since segment GI is congruent to segment GK, then angle GIK is congruent to angle GKI. Item number 3. Given the figure, solve the value of x. To answer this question, let us determine first which two segments out of the three segments are equal. Correct. The congruent segments are segment GK and segment GL, since angle L is congruent to angle K. Thus, segment GK is congruent to segment GL. Given that statement, you have 10 seconds to solve for the value of x. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. If your answer is 6, then you are correct. First, let's substitute the given values. Segment GK is equal to 4x minus 6, and segment GL is 18. Then evaluate the equation by transposing negative 6 on the other side of the equation. So we have 4x is equal to 18 plus 6. Next, add 18 and 6, which is 24. So we have 4x is equal to 24. And divide both sides by the equation by 4. Therefore, we have x is equal to 6. Item number 4. Let us solve the measurement of angle G using the isosceles triangle theorem. Again, you have 10 seconds to answer this question, and the time starts now. Let us check your answer. From the isosceles triangle theorem, we can conclude that angle G is congruent to angle K. So, to solve the value of x, we will substitute the given values. We have 2x minus 25 degrees for angle G, and angle K is equal to x plus 5 degrees. After substitution, we can now evaluate. Remove degrees on both sides of the equation, and transpose negative 25 to the right side of the equation, and 5 to the left side of the equation. So we have 2x minus x is equal to 5 plus 25. Simplify, we have x is equal to 30. 30 is not yet the final answer. Since we are asked to solve for angle G, then we will substitute the value of x to angle G, which is equal to 2x minus 25 degrees. After substitution, the equation will become 2 times 30 minus 25 degrees. Multiply 2 times 30, we have 60 minus 25, so angle G is equal to 35 degrees. Did you get the correct answer? Job! Now, item number 5. Triangle ABC is an isosceles triangle with segment AB, is congruent to segment AC, and measure of an angle A is equal to 68 degrees. Solve the measurement of angle B. Your 10 seconds to answer this item starts now. We all know that the sum of the interior angle of a triangle is equal to 180 degrees. That is, angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degrees. Since according to the isosceles angle theorem, we can conclude that angle B is congruent to angle C. So we can let angle B is equal to x and angle C is also equal to x. So we have 68 degrees plus x degrees
plus x degrees is equal to 180 degrees. Then we can combine both x, so we have 2x degrees. The next step is to transpose 68 degrees to the right side of the equation. Then, subtract 180 to 68 degrees and cancel degrees on both sides. So we have 2x is equal to 112. Then simplify by dividing both sides by 2, thus x is equal to 56. To check if we got the correct answer, angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degrees, that is 68 degrees plus 56 degrees plus 56 degrees is equal to 180 degrees. Therefore, we are correct. Item number 6. Two sides of an isosceles triangle are 9 inches and 5 inches. The third angle is larger than one of the congruent angles. Find the perimeter of the triangle. Let us say that the given isosceles triangle is triangle ABC, where angle B and angle C are the congruent angles. Again, you have 10 seconds to answer this item, and the time starts now. Since the third angle is larger than one of the congruent angles, it must be the opposite, the longer side. So side BC measures 9 inches and the two congruent sides measures 5 inches each. Thus, to solve the perimeter, we have 9 inches plus 5 inches plus 5 inches, which is equal to 19 inches. Did you get the correct answer? Congratulations! Now let us talk about equilateral triangle. Equilateral triangle is another type of triangle with unique characteristics. Let's take closer look at the traits that makes equilateral triangle special. In the familiar Euclidean geometry, an equilateral triangle is also an equiangular triangle. That is, all three angles are also congruent to each other, and each interior angle measures 60 degrees. At this moment, let us determine the value of x and y using the information that we learned about equilateral triangle. To solve this problem, we must recognize the fact that the triangle shown is an equilateral triangle. We notice this by the tick marks on all the three sides of the triangles are congruent. We will solve first x. To do this, we need to use the information given to us about the sides of the triangles to solve for x. We will set quantity 2x plus 1 equal to 14, since equilateral triangles have congruent sides. Then, let us solve. Distribute 2 to 2x and 1, so we have 4x plus 2 is equal to 14. Transpose 2 to the right side of the equation, then 14 minus 2 is 12. Last step, divide both sides of the equation by 4. Thus, x is equal to 3. Now that we have solved for x, let us determine the value of y. As mentioned before, every angle has a measure of 60 degrees in equilateral triangle. So we have 6x plus 7y is equal to 60. We have already determined the value of x. So we can plug this value right into our equation to solve for y. The resulting equation is 6 times 3 plus 7y is equal to 60. Evaluate, we have 18 plus 7y is equal to 60. Transpose 18 to the right side of the equation, then 60 minus 18 is 42. Last step, divide both sides of the equation by 7, thus the value of y is equal to 6. Let's have another example. Solve the perimeter of triangle ASC. To answer this,
we need to determine what kind of triangle do we have. So, do we have an isosceles triangle or an equilateral triangle? You have 5 seconds to answer. 5, 4, 3, 2, 1. Remember that the sum of the interior angles of triangle is 180 degrees. Since angle A and angle S are both 60 degrees, to solve for angle C, we have 120 degrees plus C is equal to 180 degrees. Then transpose 120 degrees to the right side of the equation and simplify. So we have 180 minus 120 is equal to 60 degrees. Thus, we can say that the angle C is also 60 degrees. Since the measurement of all the three angles are congruent, hence we have an equiangular triangle. We know that an equiangular triangle is always an equilateral triangle. Therefore, if you said that the figure is an equilateral triangle, then you are right. Moreover, given that the figure is equilateral triangle, then the sides of this triangle are congruent. For us to solve the perimeter of the triangle ASC, we must solve first the value of x by setting 2 quantity 2 minus 1 is equal to 2 quantity x plus 5. Next, evaluate the equation. Distribute 2 to 3x and negative 1. Also distribute 2 to x and 5. So we have 6x minus 2 is equal to 2x plus 10. Transpose negative 2 to the right side of the equation and 2x to the left side of the equation. We have 6x minus 2x is equal to 10 plus 2. 6x minus 2x is 4x, which is equal to 10 plus 2 is 12. Last, divide both sides of the equation by 4. Therefore, the value of x is 3. Now, we can solve the value of each side in the triangle. Since this is equilateral triangle, we only need to solve the measurement of one side. Let us say that we are going to find the measurement of segment AB. So we will substitute the value of x, which is 3, to the value of segment AS, which is 2. So we have 3x minus 1. So we have 2 quantity 3 times 3 minus 1. Now, let us evaluate. 3 times 3 is 9. Minus 1 is 8. Times 2, we have 16. Since one side of the equilateral triangle measures 16 units, then the perimeter of an equilateral triangle is determined by 3 times the measure of one side of the triangle. That is 3 times 16, which is 48. Therefore, the perimeter of the given triangle is 48 units. We are done discussing equilateral triangle. Let us now move forward. Consider the figure shown on your screen. What is common in the four figures? Your 10 seconds starts now. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Correct. Each figure composes of two lines which intersect each other. What makes figure 3 and 4 different from figure 1 and 2? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Correct. Figure
3 and Figure illustrate perpendicularity, since the two lines intersect to form right angles. More so, every angle formed measures 90 degrees. How about perpendicular bisector? Do you have any idea what is it? Correct. Perpendicular bisector is a line segment forms 90-degree angles and goes through the midpoint on the opposite sides. In the given figure, segment MP is the perpendicular bisector since M is the midpoint of ST. Segment SM is equal to segment ST and angle SMP measures 90 degrees. Moreover, the point where the three perpendicular bisectors intersect is called the circumcenter. In the given figure, the perpendicular bisector are ML, SR, and BD, intersect at point O. Thus, point O is our circumcenter. How about angle bisector? Do you have any idea what is it? Correct. Angle bisector is a line segment that bisects one of the vertex angle of a triangle. In the given figure, segment BD and angle bisector since angle STP is equal to angle PTM. Also, angle STP plus angle PTM is equal to angle STM. Moreover, the points where the three angle bisector intersect is called the incenter. In the given figure, the angle bisector are EG if IF and DH intersect at point A. Thus, point A is our incenter. That's all for now. The part 2 of our discussion about the application of triangle congruence will be on Wednesday. Same time here at RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Pilipino Tarlac. I am your teacher broadcaster, Sir Joshua Evaristo from Capas National High School. See you next time. Good day. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19.
Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang RTV Tarlac, Channel 26, at sabayang naririnig sa DCTC 828, Radio Pilipino Tarlac. Ako si Maxi, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 8. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Ngunit, bago tayo magsimula sa ating aralin, maaari kayong magtanong at magbigay ng inyong komento sa ating comment section. O kaya naman ay mag-text sa numero na 0919-5387966. 0919-5387966. At syempre, huwag niyong kalimutang i-like ang Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel, Aral Tarlac or RTV Tarlac Channel 26. Kaya naman, pwesto na sa inyong pinaka-komportableng upuan, hawak ang inyong self-learning activity sheets. Bago tayo magsimula, magkakaroon muna tayo ng masaya at maikling gawain na pinamagatang Just React. Narito ang panuto. Ibigay ang inyong tunay na reaksyon sa mga sumusunod na larawan o pahayag. Gamitin ang mga emoticon na makikita sa itaas ng larawan. Narito ang unang larawan. Pagtupad or pagpapatupad ng social distancing. Ano ang inyong reaksyon? Maaari niyong i-comment sa ating Facebook Live. Ikalawa, pagbabawas ng paggamit ng mga plastic. Yan, mga kapantas, maaari kayong mag-comment sa ating comment section. Ikatlo, pag-iwas sa sobrang pagkonsumo ng tubig. Ano ang inyong reaksyon dyan, mga kapantas? Ika-4,
cyberbullying. Ano ang reaksyon nyo dyan, mga kapantas? Ayan, maraming salamat sa inyong pakikilahok at pakikibahagi ng inyong reaksyon. Panibagong araw, panibagong aralin na naman ang ating matutunghayan. Ito ay ang kampanyang panlipunan. Ang kampanyang panlipunan ay hindi lamang tumutukoy sa mga billboard, commercial na pantelebisyon o fundraising. Bagkus, isa itong pagpapaliwanag o pagpapahayag ng kaisipan at kaalaman sa isang partikular na issue. Ngayon naman mga kapantas ay magmasid kayo sa inyong paligid kung anong kampanyang panlipunan ang inyong nababasa sa iba't ibang lugar. Itala ito at ikomento sa ating Facebook Live. Ayan, mayroon sumagot mula sa ating text messages or sa ating Facebook Live. Mula kay Rogelio de la Cruz ng 8 Grapes, Sicas. Tama ang iyong sagot. Sa mga lansangan ay maaari tayong makakita ng mga kampanyang panlipunan na nagbibigay sa atin ng paalala o babala hinggil sa pandemyang ating kinakaharap ngayon. Ito'y napapanahon, di ba? Marami tayong nakikita ng mga paalala at babala tungkol sa pandemyang ating kinakaharap ngayon. Ang pagsasagawa ng isang kampanyang panlipunan o social awareness campaign ay isang instrumento sa pagpapalaganap ng bagong impormasyon o advokasya ng pamahalaan, pribado, at maging pamahalaan, pribadong institusyon at iba't ibang samahan o organisasyon. Isa sa hangarin ng kampanyang panlipunan ay magkaroon ng kamulatan ang publiko sa anumang produkto at advokasya sa iba't ibang organisasyon. Ngayon ay ating tunghayan ang isa sa mga halimbawa ng kampanyang panlipunan na buhat sa Department of Science and Technology or DOST at sa Philippine Institution of Volcanology and Seismology o PhilVox. Ito ay ang kampanyang panlipunan tungkol sa lindol. Bago ang lindol, una, ang susi sa mabisang pagpaplano laban sa kalamidad ay ang kahandaan. Alamin kung ang iyong lugar ay nasa dinaraanan o malapit sa kinaroroonan ng isang active fault. O kung ito ay lugar na may malambot na lupa na maaring mag-liquefy kung magkaroon man ng lindol. Siguraduhin ang matibay na pagkakagawa ng mga bahay o gusali at ang pagkakagawa ay dapat na umaayon sa tama at iminungkahi ng safe engineering practice ng mga dalubhasa. Alamin kung ang kinaroroonan ng gusali at iba pang mahalagang infrastruktura ay matitibay at pagtibayin pa kung kinakailangan. Ikalawa, ihanda ang iyong tahanan at lugar na pinagtatrabahuhan sa pagkakaroon ng lindol. Itali ang mga mabibigat na kagamitan o kasangkapan sa dingding upang maiwasan ang pagkahulog. Ang mga babasagin, mga nakakalasong kemikal, at mga bagay na madaling magliyab ay dapat na nakalagay o nakatago sa pinakailalim na bahagi ng mga estante at dapat na ito'y hindi madaling magalaw o matapon. Ugaliin ang pagsasara ng mga tangke ng gas pagkatapos gamitin. Ikatlo, sanayin ang sarili sa iba't ibang lugar sa inyong tahanan at opisina. Alamin ang mga matitibay na bahagi ng iyong gusali katulad ng hamba ng pintuan, mga lugar na malapit sa elevator shafts,
at matitibay na lamesa kung saan maaring manatili habang lumilindol. Matutong gumamit ng pamatay sunog o fire extinguisher, magamit pang unang lunas or first aid kit, alarming pangligtas o alarms, at labasang pang-emergency o emergency exit. Ang lahat ng ito ay dapat na nasa mga lugar na madaling puntahan at malapitan at may palatandaan o marking at madaling itong makita. Ika-4, karaniwang sanhi ng pagkapinsala kapag may lindol ay dahil sa mga naglalaglagang bagay. Ang mga mabibigat na kagamitan ay dapat nakalagay sa ilalim ng bahagi ng mga estante. Tiyakin ang matibay na pagkatali ng mga nakabiting bagay na maaring malaglag at bumagsak kapag nagkaroon ng lindol. Maghanda at pamalagiin ang isang earthquake survival kit na naglalaman ng de-bateryang transistor, flashlight, first aid kit, tubig na maiinom, candy, mga delata at iba pang ready-to-eat na pagkain, pito at gas mask. Sumunod, dito naman tayo habang nagaganap ang lindol. Para sa unang bilang, kung nasa loob ng isang matibay na gusali, manatili sa loob. Tumayo sa ilalim ng hamba ng pintuan o magtago sa ilalim ng matibay na mesa upang maprotektahan ang sarili sa mga naglalaglagan at nagahampasang bagay. Ikalawa, kung nasa labas, pumunta sa isang ligtas at bukas na lugar. Lumayo sa mga poste ng kuryente, pader, at iba pang estruktura na maaaring bumagsak o matumba. Huwag manatili sa mga gusaling may mga salaming na babasag. At kung nagmamaneho naman, itabi at ihinto ang sasakyan. Huwag magtangkang tumawid sa tulay o sa overpass dahil maaaring mapinsala ito ng lindol. Para sa ikatlo, habang nagaganap ang lindol, kung nasa gilid ng bundok o dalisdis, lumayo muna sa mga lugar na maaaring maapektuhan ng pagguho ng lupa. Ika-4, kung nasa tabing dagat at nagkaroon ng malakas na paglindol, dahilan upang mahirapang makatayo, mas makabubuting isipin at ipalagay na magkaroon ng tsunami. Tumakbo ng mabilis patungo sa lugar ng palayo sa tabing dagat. Ilan lamang ito sa mga paalala kapag habang nagaganap ang lindol. Dito naman tayo sa paalala at babala ng pillbox matapos ang lindol. Una, kung nasa gilid ng bundok o dalisdis, lumayo muna sa mga lugar na maaaring maapektuhan ng pagguho ng lupa. Lumabas ng matiwasay at maayos nang hindi nag-uunahan. Kung nasa mga gusali naman, gumamit ng hagdan sa pagbaba, huwag gumamit ng elevator. Suriin ang sarili at iba pa at ang iba sa mga napinsala. Ikalawang paalala, maliban kung nangangailangan ng kagyat na tulong, huwag gamitin ang linya ng inyong telepono upang tumawag sa mga kamag-anak at kaibigan. Ang mga linya ng telepono ay kailangan ng mga may kapangyarihan para sa madaling pagkalap at pagsasalin ng mga impormasyon tungkol sa kalamidad na nagaganap. Huwag gamitin ang inyong sasakyan upang magmaneho
at magmasid sa mga napinsalang lugar. Kailangan ang maluwag na kalsada para sa mabilis na operasyon ng mga taong magliligtas sa mga taong napinsala. Ikatlo, tumulong na pababain ang bilang ng mga taong napinsala. Huwag pumasok sa mga gusaling may nasirang bahagi. Maaring matuluyan ang pagguho o pagbagsak ng mga ito kapag dumating ang malakas na aftershock. Malaki at mangalap ng balita at mga instruksyon galing sa mga may kapangyarihan tungkol sa mga paraan ng pag-iwas sa mga sakuna sa pamamagitan ng pakikinig sa mga debateryang transistor. Sumunod sa mga reglamentong pangkaligtasan. Ilan lamang ito sa mga paalala ng Philbox pagkatapos ng lindol. Ika-4, siyasatin ang kapaligiran. Linisin ang mga lumigwak o natapong nakakalason at madaling magliyab ng mga kemikal upang maiwasan ang pagkakaroon ng mga di kanais-nais na pangyayari at pagdami pa ng mga mapipinsala. Alamin ang posibilidad ng pagkakaroon ng sunog at agad ng kontrolin at supilin ito. Siyasatin ang linya ng tubig at kuryente. Tignan kung nagkaroon ng diferensya o sira ang mga ito. Kung inaakalang nagkaroon ng sira, patayin ang pinakalinya ng tubig o kuryente. Ika-5, kung kinakailangang lisanin ang tahanan, mag-iwan ng mensahe kung saan nakasaad ang lugar na patutunguhan. Napaka-importante nito, mga kapantas. 2, dalhin ang gamit pangkaligtasan panglindol na naglalaman ng mahalagang bagay para sa iyong proteksyon at kaginhawaan. Ngayon, natunghayan ninyo ang kampanyang panlipunan ukol sa lindol. Tignan natin kung naintindihan ninyo ito upang maisabuhay. Sagutin ang katanungan na aking ibibigay sa pamamagitan ng pagkukomento sa ating Facebook Live. Handa na ba kayo? Narito ang katanungan. Paano makatutulong ang mga kampanyang panlipunan sa mga tao? Yan. Ulitin ko, paano nakatutulong ang mga kampanyang panlipunan sa mga tao? Yan, maaari kayong sumagot sa ating Facebook Live at maaari din kayong mag-text sa ating numero na 0919-5387966. Yan, napakahusay ninyo mga kapantas sapagkat kitang-kita ang inyong kawilihan sa ating aralin dahil sa inyong mga sumasagot. Ayan, magbasa tayo ng sagot mula kay K. Pontanes ng 8th grade Sicas o Corazon, si Aquino High School. Ayan, mahusay. Nakatutulong ang mga kampanyang panlipunan upang mabigyan ng sapat na impormasyon ang mga tao hinggil sa mga napapanahong kaganapan, kalamidad o issue upang magsilbing aral, babala at manatiling ligtas ang bawat isa. Napakahusay! Ayan, ngayon naman ay dumako tayo sa ating gawain ngayong araw na ito. Ilabas ang inyong mahiwagang sagutang papel at panulat at maghanda sa ating gawain. At maaari din kayong magsagot
dito sa ating Facebook Live. Para sa ating gawain, mula sa mga narito ang panuto. Mula sa mga salitang aking babanggitin, ay pipili kayo ng mga angkop na gamitin sa pagbuo ng isang kampanyang panlipunan na may kinalaman sa kasalukuyang pandemya na ating kinakaharap. Ito ay ang COVID-19. Ipaliwanag kung bakit ito ang angkop para sa isang kampanyang panlipunan at ano ang ibig sabihin nito. Aking uulitin para sa ating gawain. Mula sa mga salitang aking babanggitin, ay pipili kayo ng mga angkop na gagamitin sa pagbuo ng isang kampanyang panlipunan na may kinalaman sa kasalukuyang pandemya na ating kinakaharap ngayon. Ito ay ang COVID-19. Ipaliwanag kung bakit ito ang angkop para sa isang kampanyang panlipunan at ano ang ibig sabihin nito. Bibigyan ko kayo ng mga pagpipilian na salita. Narito ang mga salita. Sa letrang A, pigilin o pigilan. Sa letrang B, pabagsakin. Sa letrang C, iwasan. Sa letrang siyasatin. Sa letrang E, mapanuri o mapagmasid. Sa letrang F, alerto. Ayan. Ilan lamang sa mga salita na iyan ang pwede nyo gamitin sa pagbuo ng mga kampanyang panlipunan tungkol sa pandemyang ating kinakaharap na ngayon. Ito ay ang COVID-19. Ayan, maaari kayong sumagot sa ating Facebook Live. Kung ano ba ang mga angkop ng mga salita na gagamitin natin sa pagbuo ng kampanyang panlipunan. Maaring pigilin o pigilan, pabagsakin, iwasan, siyasain, mapanuri, o mapagmasid. Yan lang. Yan, maaari kayong pumili at pwede nyo i-komento dito sa ating Facebook Live. Pinabati ko ang lahat ng mga nakatutok at nakikinig sa ating aralin ngayon. Maaari kong basahin ang mga inyong naging sagot mamaya kapag mayroon pa tayong kapag meron pa tayong oras. Para mas malinaw ang inyong paggawa or pagpili ng inyong mga salita, babalikan ko ang paggawa ng kampanyang panlipunan. Sa pagsasagawa ng isang kampanyang panlipunan o social awareness campaign, ay ito isang instrumento sa pagpapalaganap ng bagong impormasyon o advokasya ng pamahalaan, pribadong institusyon, at iba't ibang samahan o organisasyon. Isa sa mga hangarin ng kampanyang panlipunan ay magkaroon ng kamulatan ang publiko sa anumang produkto at advokasya ng iba't ibang organisasyon. Ayan, basahin natin ang isa sa kasagutan o nagkomento sa ating Facebook Live mula kay Laika Mondero ng 8 Pineapple, Corazon C. Aquino High School. Mahusay! Ang salitang iwasan ay akmang-akma sa napapanahong pandemya na kinakaharap ng bansa natin ngayon. Hindi lang dito sa bansa natin, maging sa iba't ibang bansa. Angkop ito sa kumpanyang panlipunan na may kinalaman sa COVID-19 upang bigyan tayo ng paalala na iwasan o umiwas sa mga matataong lugar upang maiwasan ang pagkakaroon ng virus. Ayan, magbasa pa tayo ng mga komento.
Ayon kay Rochelle Villapanya, nakatutulong po ito para alam natin ang ating gagawin kung may sakuna at iba pa. Napakahusay ni Rochelle. Palakpakan ninyo ang sarili nyo sapagkat nakikita kong kayo'y aktibong nakikilahok sa ating talakayan. Ayon naman kay Christine Ibanez Pangoy, pwede nila tulungan o bigyan ng tulong tulad ng pagbigay ng mga gamot. Ayan, napakahusay. Maraming salamat sa inyong pakikilahok. Ayan. Maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok at patuloy na nagko-komento dito sa ating Facebook Live. Huwag niyong kalilimutan na i-like ang ating Facebook Live at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Ayan, tignan natin. Magbasa pa tayo ng ilang mga sagot. Ayan. Sige. Okay. Tingin ko kayo ay nakasunod sa ating aralin ngayon. Kung gayon, napakahusay ninyo mga kapantas. Bigyan ng sarili ng malakas na palakpak. Ayan. Batid kong naunawaan nyo ang ating aralin ngayon. At yan na nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Muli, ako si Ma'am Cristal, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 8. At ang sumulat ng script na ito ay si Binibining Charmaine Gonzalo. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa ang hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti, ang susi sa isang magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac
This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng STO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga giliw kong tagapagkinig? Ang aking pagbati at paghanga sa pagpapahalaga ninyo sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao grade 9, Ginang Maricel Biatingo Canlas. Sumasahim papawid mula sa lungsod ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napatutunayan na ang kasipagan na nakatuon sa disiplinado at produktibong gawain na naaayon sa itinakdang mithiin ay kailangan upang umunlad ang sariling pagkatao, kapwa, lipunan, at bansa. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating talakayan ngayong araw na ito. Hinihiling ko lamang na kayo ay maging alerto at listo sa lahat ng impormasyon na makapagbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, aral sa buhay na makatutulong sa atin upang tayo ay mas maging mabuting tao. Bago nating simulan ang ating bagong aralin ay magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Ating napag-aralan sa nakaraan ang mga indikasyon ng pagiging masipag, mapagpunyagi at matipid.
Maaari ba kayong magbigay ng mga indikasyon o palatandaan ng pagiging masipag? Maaari ninyong ibigay ang inyong mga kasagutan sa pamamagitan ng pag-type sa comment section sa ating FB Live upang ito ay aking mabasa. Uulitin ko ang tanong. Magbigay ng mga indikasyon o palatandaan ng pagiging masipag. Comment na! Ayon kay Tricia Vigor ng VNHS 9 Japan, ang mga indikasyon ng taong nagtataglay ng kasipagan ay hindi umiiwas sa anumang gawain, gumagawa ng may pagmamahal at ibinibigay ang buong makakaya sa paggawa. Napakahusay ng iyong sagot. Para sa susunod na katanungan, magbigay naman ng mga paraan kung paano mo maipapakita ang pagtitipid bilang isang mag-aaral. I-comment na ang inyong sagot. Ayan, may nakikita na akong sumasagot sa inyo. Sabi ni Vernie Cuevas ng TNHS Annex 9 Chromium, maipapakita niya ang pagiging matipid bilang mag-aaral sa pamamagitan ng pag-turn off ng mga electronic appliances and devices gaya ng TV, electric fan at air condition kung hindi naman ginagamit. At kung may pupuntahan, mas maiging maglakad na lang kung malapit lang naman ang distansya kaysa sa mag-arkila ng sasakyan. Napakahusay din ang iyong sagot. Sa panahon natin ngayon na mayroon tayong kinakaharap na pandemya, nararapat na isabuhay natin ang pagiging masipag, mapagpursige at matipid. Ayon naman kay Dayan Martinez ng Capas High School, babawasan daw niya ang pag-i-snacks ng madalas para na rin kahit papano'y pumayat siya ng kaunti. Dahil tumaba daw siya, ngayong palagi na lamang siya sa bahay. Naku, Dayan, tamang-tama ang iyong naisip. Kailangan ay inaalagaan pa rin natin ang ating kalusugan lalo na ngayong nasa panahon pa rin tayo ng pandemya. Aba, meron pa tayong isang kasagutan dito. Sabi ni Cherry Lou ng 9 Silver, hahanap daw siya ng mga garapon upang gawin niyang money jars. Napakagaling naman ng iyong naisip, Cherry Lou. Bilang mag-aaral, napakahalaga ng pagkakaroon ng mga ipon. Ipagpatuloy mo lamang yan, anak, sapagkat tunay na kung may isinuksok, may madudukot. Maraming salamat sa mga tumugon sa aking mga katanungan. Naniniwala ako na natandaan pa ninyo ang mga mahahalagang punto sa ating tinalakay na mga aralin. Ngayon ay maaari na tayong magsimula sa pagtalakay sa panibagong paksa. Ang paksang ating pag-aaralan sa araw na ito ay may kinalaman sa kasipagan na nakatuon sa disiplinado at produktibong gawain. Pero bago nating simulan ang ating aralin ay mayroon muna akong nais na ikwento sa inyo. Ito ay kwento ni Kuya Ramil Comendador. Marahil ay pamilyar sa inyo ang pangalan na ito. Siya kasi ay isang janitor sa COMELEC na dahil sa kanyang kasipagan ay nakamit ang kanyang pangarap na maging abogado. Yes! Isang abogado! Tama ang narinig ninyo. Halina't tunghayan natin ang kanyang kwento.
Si Ramil ay nagtatrabaho bilang isang janitor sa Malabon Commission on Elections. Sinabi nito na pangarap niyang maging isang abogado. Ngunit nang dahil sa kahirapan ng buhay, hindi niya matustusan ang pangangailangan sa pag-aaral. Kasabay pa ng pangangailangan sa pag-aaral, si Ramil ay may binubuhay na asawa at 2 anak sa pagtatrabaho niya bilang isang janitor. Pahayag din ni Ramil, kumuha siya ng kursong law sa University of Manila. Habang si Ramil ay nagtatrabaho at nag-aaral sa isang law school, ang kanyang pamilya naman ay nasa probinsya sa Bicol. Pagkatapos ng paghihirap ni Ramil sa pagtatrabaho, ay nakapasa ito sa bar exam noong 2016. Binanggit pa nito na may isa pa siyang pangarap. Yun ay ang makita ang kanyang ama. Alam niya na magiging proud ang kanyang ama sa kanyang kasipagan para maabot ang kanyang pangarap. Sa isa sa mga interview ni Ramil, sinabi nito sa mga kapwa Pilipino na hindi rason ang kahirapan para abutin ang mga pangarap sa buhay. Kailangan lang ng tiwala sa Diyos at sa sarili, kasabay ang kasipagan at pagsisikap sa buhay. Napakaganda ng ating kwento, hindi ba mga anak? Tungkol saan nga ba ang ating kwento? Hayan, nakikita ko ang mga sagot ng iba sa inyo sa ating comment section. Halos lahat kayo ay sumagot na patungkol ang kwento sa kasipagan. Mahusay! Nakinig talaga kayo sa ating kwento. Ngunit, gaano nga ba talaga kahalaga ang kasipagan sa atin? Mahalaga na taglayin ng isang tao ang kasipagan sapagkat isa itong susi sa magandang kinabukasan. Ang pagiging masipag ay magbubunga ng mas maraming biyaya sa mga taong nagtataglay ng ganitong katangian. Mula sa ating nakaraang aralin, ating binigyang kahulugan ang kasipagan bilang pagsisikap na gawin o tapusin ang isang gawain na mayroong kalidad. Nangangahulugan lang ito na hindi lahat ng bagay na ginagawa ng isang tao ay maituturing na bunga ng kasipagan. Sapagkat ang isang taong masipag ay sinisikap niyang gawing may kalidad ang kanyang ginagawa. At hindi basta na lamang ginawa ang isang bagay na hindi man lang pinag-isipan. Lahat ng tao ay naghahangad ng magandang buhay. Ito ay hindi lamang para sa ating mga sarili, kundi pati na rin sa ating mga minamahal sa buhay. Kung mas maganda o magiging masagana ang ating buhay, mas magkakaroon pa tayo ng higit na pagkakataon na makapagbigay o tumulong sa ating kapwa. Mahalaga sa tao ang maging masipag upang siya ay mayroong maabot o marating na magandang bukas. Kung ikaw ay masipag sa iyong pag-aaral, ay makapagtatapos ka. Kung ang isang empleyado ay masipag, siya ay kikita at aasenso. Kagaya na lamang ni Kuya Ramil, hindi ba mga anak? Tunay na ang kasipagan ang tumutulong sa isang tao
upang mapaunlad ang kanyang pagkatao. Nagagamit niya ito sa mabuting pakikipagrelasyon sa kanyang kapwa at mula sa kasipagan na taglay niya ay makatutulong siya na mapaunlad ang bansa at lipunan na kanyang kinabibilangan. Dapat nating tandaan na ang kasipagan ay mayroong kaakibat na responsibilidad. Upang masabing may kasipagan ng isang gawain, kailangan ito ay nilalakipan ng disiplina at produktibong paggawa. Kapag sinabi natin na ang kasipagan ay may disiplina at produktibong paggawa, nangangahulugan ito na ang kasipagang ipinapakita ng isang tao ay pinagbubuhusan niya ng buong makakaya upang siya ay magtagumpay. Ito ay kasipagang bunga ng layunin o mithiin sa buhay. Bilang isang mag-aaral, napakahalaga para sa inyo na maging masipag sa inyong pag-aaral. Subalit, ang kasipagan sa pag-aaral ay kinakailangang nilalakipan din ng disiplina at produktibong paggawa. Pero, paano naman ninyo maipapakita iyon? Bilang isang masipag, disiplinado at produktibong mag-aaral, kailangan ninyong pagbutihin ang inyong pag-aaral. Kapag nagtuturo ang inyong guro, dapat ay nakikinig kayo ng mabuti sa mga aralin na kanilang itinuturo. Kapag may ibinigay na takdang aralin, kailangan gawin ninyo ito. At kapag may pagsusulit naman kayo, kailangang mag-review bago ang itinakdang araw at oras ng pagsusulit. At syempre, siguraduhin ninyo na kayo ay papasa. Kapag naman may pinapagawang proyekto ang inyong guro, dapat ito ay inyong ginagawa ng may kaayusan at kahusayan. At syempre, ipinapasa sa itinakdang araw ng pasahan. At higit sa lahat, bilang isang masipag, disiplinado at produktibong mag-aaral, kailangang kayo ay palaging pumapasok sa paaralan. Bagamat sa panahon natin ngayon na mayroong pandemya ay hindi kayo nakapupunta sa paaralan upang mag-aral. May mga kaparaanan naman na ginawa upang maipagpatuloy natin ang ating pag-aaral, kagaya ng pagbibigay ng module. Kailangan bilang isang masipag na mag-aaral ay sinasagutan mo ng maayos ang mga module na ibinibigay sa iyo. At syempre, iniintindi ng tama ang mga aralin na nakalagay sa module, hindi ang nanay o ang tatay. Sa gayon, kahit na nasa mga bahay muna kayo nag-aaral, ay nagiging produktibo pa rin kayong mag-aaral. Bilang mag-aaral, ang makatapos sa inyong pag-aaral ang pinakalayunin o mithiin, hindi lamang ninyo, kundi maging ng mga magulang na sumusuporta sa inyong pag-aaral. Kaya naman, kailangan ninyong magsipag sa inyong pag-aaral upang makamit ang layuning ito. Magkakaroon ito ng katuparan kung lalakipan ninyo ng disiplina at produktibong paggawa ang inyong pag-aaral. Upang pagdating ng araw,
makapagtatapos kayo ng pag-aaral, makakakuha ng magandang trabaho, at makatutulong sa inyong mga magulang. Hindi ba't napakasaya nun, mga anak? Bilang paglalahat sa ating ginawang talakayan sa araw na ito, narito ang mga mahahalagang punto na dapat ninyong matandaan. Una, ang kasipagan sa paggawa ay kailangang lakipan o samahan ng disiplina at produktibong paggawa. Pangalawa, mahalaga na sa ating paggawa na may kasipagan, tayo ay may layunin o mithiin na nais makamit sapagkat ito ang nagbibigay motibasyon sa ating ginagawa. At pangatlo, upang mapagtagumpayan ang isang gawain, dapat magkaroon tayo ng disiplina sa paggawa at gawin natin ito ng may kalidad o pinagbubuhusan ng ating lakas. Ayan, isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating talakayan ngayong araw. Higit lalo ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy nyo lamang yan, mga anak, sapagkat yan ang unang hakbang upang makamit mo ang lahat ng pinapangarap mo sa iyong buhay. Sa puntong ito, panahon na upang malaman kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood ng FB Live, gamitin ang chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang ating gawain ay tama o mali. Magbibigay ako ng 5 pahayag at inyong tutugunan kung ito ba ay tama o mali batay sa ating ginawang talakayan kanina. Handa na ba kayo? Kung gayon, ay simulan na natin. Unang pahayag. Ang kasipagan ay tumutukoy sa pagsisikap na gawin ang isang bagay na may kalidad. Uulitin ko. Ang kasipagan ay tumutukoy sa pagsisikap na gawin ang isang bagay na may kalidad. Kung ang inyong sagot ay tama, mahusay. Lagi lamang tandaan na sa lahat ng ating ginagawa, ito ay pinagbubuhusan natin ng lakas at hindi lamang yon. Dapat ay buong husay natin itong ginagawa. Ikalawang pahayag. Ang taong may kasipagan sa paggawa ay hindi nangangailangan ng disiplina sa paggawa. Uulitin ko, ang taong may kasipagan sa paggawa ay hindi na nangangailangan ng disiplina sa paggawa. Kung ang sagot ninyo ay mali, tama na naman kayo dyan, mga anak. Napakahalaga ng disiplina sa lahat ng ating gawain. Ika nga sa isang kasabihan, by constant discipline, you can develop greatness of character. Ikatlong pahayag. Bilang isang mag-aaral, masiaral kung ikaw ay nasa paaralan lamang. Bilang isang mag-aaral, maipapakita mo ang pagiging masipag at disiplinado sa pag-aaral kung ikaw ay nasa paaralan lamang.
Mali ang tamang sagot. Kung yun din ang sagot ninyo ay binabati ko kayo. Sapagkat maipapakita natin ang mga ito saan mang lugar at sa lahat ng oras at pagkakataon. Ika-4 na pahayag. Dapat maging mithiin ng isang mag-aaral ang makapagtapos sa pag-aaral upang makatulong sa magulang. Dapat maging mithiin ng isang mag-aaral ang makapagtapos sa pag-aaral upang makatulong sa magulang. Kung ang inyong sagot ay tama, mahusay. Sila ang sanhi at dahilan ng ating tagumpay. Ang ating tagumpay ay tagumpay din nila. Ito rin ay para sa kanila. Ika-5 pahayag. Masasabing ang paggawa ay produktibo kung ito ay pinagbubuhusan ng panahon at lakas. Uulitin ko. Masasabing ang paggawa ay produktibo kung ito ay pinagbubuhusan ng panahon at lakas. Kung ang tugon mo ay tama, tama na naman kayo mga anak. Tunay na walang gawang mahusay sa taong hindi nagpagod at nagtiyaga. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Ayan pati si Kuya Ramil, congratulations daw. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling, sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Hayan, sana ay marami kayong natutunan sa ating talakayan ngayong araw na ito. Panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay araw-araw. Kasama ng aking manunulat ng script na si Sir Jobet P. Ordonez. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao grade 9, Ginang Maricel Biatingo Canlas, na laging nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas?
May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Good afternoon, or should I say, good sizzling afternoon, viewers and listeners, especially to all the grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. I am Sir Glenn S. Pancho, your teacher broadcaster for Science 9, live here at Capas Tarlac via remote live broadcast. For any questions or clarifications regarding our lesson today, you can send them in our chat box or in my messenger account, or you can send me a message in my cell phone number 0922 417-9300. Again, 0922-417-9300. And I will do my best to attend to all your concerns. Learners, are you ready for another fun-filled learning experience in Science 9? Very good. Just stay tuned and don't change your frequency. Find your most comfortable place as you listen and watch to our discussion. Use your attentive ears and your watchful eyes to better understand the lesson. Also, don't forget to bring your compendium and learning activity with you. Same with your paper and pen, so you can jot down important notes as we go along with our lesson.
Learners, are you ready to explore the beauty of our world through science? Great! Let's start! Before we begin, let us see if you still remember your lesson about the different factors that affect the climate of an area. We will refresh ourselves by doing the simple true or false activity. With your paper and pen, write true if the statement is correct and false if it is not. Are you ready? Here we go. Number 1. Topography affects the climate of a certain place. True or false? Again, number 1. Topography affects the climate of a certain place. True or false? What is your answer? Yes, the correct answer is true. Number 2. The air temperature increases as the altitude increases. True or false? Again, number 2. The air temperature increases as the altitude increases. True or false? Did you answer false? You're correct. The air temperature decreases as the altitude increases. Number 3. The closer the place to the equator, the warmer the climate is. True or false? Again, number 3. The closer the place to the equator, the warmer the climate is. True or false? What is your answer? The correct answer is true. Number 4. Bodies of water help regulate the climate of a certain place. Again, number 4. Bodies of water regulate the climate of a certain area. True or false? Yes, the correct answer is true. Did you get that right? Number 5. Mountain ranges affect the formation of precipitation. True or false? Again, mountain ranges affect the formation of precipitation. True or false? Did you answer true? You're correct. What is your answer? What is your score for this activity? Well, that's great. You have a good memory of our previous lesson. For that, I believe you are now ready to absorb new scientific concepts and principles. Today, we will describe certain climatic phenomena that occur on a global level. Yes, you heard it right. We will describe certain phenomena that occur on a global level. A very interesting topic, isn't it? So, what are you waiting for? Let's begin. Let's start our discussion by describing the pictures given. Are you ready? Let's start. What can you say about the first picture? You're right, grade 9. What you see is a very dry land. How about for the second picture? What you can say about this picture, learners? Very good, grade 9 learners. What you see is a flooded area or simply an example of flood. Surely no one wants to experience this, right? You're doing great, learners. How about for this third picture?
Very good. What you see is a melting of glaciers. Learners, can you relate to the picture shown? Yes, maybe because some of you had already experienced them, or some were seen on a sci-fi movies, right? But what causes this phenomena? To answer this question, you better listen and don't change your frequency as we continue our discussion on the climatic phenomena happening on a global level. In today's lesson, we will be discussing climate change, El Nino and La Nina, together with the causes why we are experiencing them. First of the global phenomena is climate change. What is climate change? Climate change is a global phenomenon of climate transformation characterized by the changes in the usual climate of the planet. It is the direct consequence of global warming. Thus, it is one of the most current worldwide issues and concerns, right? But the question is, what causes climate change? Is it natural or caused by human activities? Very good, grade 9. The answer is both. Climate change can be the product of both natural and human activities. To understand climate change fully, the causes must be first identified. The Earth's climate is influenced and changed through natural causes. First of the natural causes is volcanic eruption. The main effect of volcanoes have on the climate is short-term cooling. Volcanic eruptions pump out clouds of dust and ash, which block out some sunlight. Because the ash particles are relatively heavy, they fall to the ground within about 3 months. So their cooling effect is very short-lived. But volcanic debris also includes sulfur dioxide. This gas combines with water vapor and dust in the atmosphere to form sulfate aerosol, which reflects sunlight away from the Earth's surface. These aerosols are lighter than ash particles and can remain in the atmosphere for a year or more. Second is ocean current. The oceans are a major component of the climate system. Example is the global conveyor belt that includes both surface and deep ocean currents that circulate the globe in a 1,000-year cycle. This circulation is the result of the simultaneous processes: the warm surface currents carrying less dense water away from the equator toward the poles, and cold, deep ocean currents carrying denser water away from the poles toward the equator. This global circulation system plays a key role in distributing heat energy, regulating weather and climate, and cycling vital nutrients and gases. Third one is solar variations. The sun is the source of the energy from the Earth's climate system. Although the sun's energy output appears constant from an everyday point of view, small changes over an extended period of time can lead to climate changes. Some scientists suspect that a portion of the warming in the first half of 20th century was due to an increase in the output of solar energy.
And lastly, internal variability. Some changes in the climate have no external trigger. These changes are instead caused by interaction within the climate system itself. Examples are El Nino and La Nina, which will be discussed later. These are the natural climate change based from NOAA Earth System research. How about the impact of human activities on climate change? Can you give examples of human activities that contribute to climate change? Very good, grade 9. Humans are increasingly influencing the climate and the Earth's temperature. This is because of the emission of greenhouse gases like carbon dioxide, methane, nitrous oxide, and fluorinated gases. These gases in the atmosphere act like a glass in a greenhouse, trapping the sun's heat and stopping it from leaking back into the space and causing global warming. What do you think are the causes for rising of emissions of these gases? Very good. Burning of coal, oil, and gas produces carbon dioxide and nitrous oxide. Cutting down forests or deforestation adds to the increase of carbon dioxide in the atmosphere. Increasing livestock farming is also included. Cows and sheep produce large amounts of methane when they digest their food. Using of fertilizers containing nitrogen produce nitrous oxide emissions. Fluorinated gases are emitted from equipment and products that use these gases. Examples are refrigerator, air conditioning, and air pump. Next are El Nino and La Nina. What are El Nino and La Nina? Very good. El Nino and La Nina are a natural part of the global climate system. El Nino is a term for the warming phase of the El Nino Southern Oscillation, or ENSO, a cyclical weather pattern that influences temperature and rainfall across the globe. It is a warming of the central to eastern tropical Pacific Ocean. While La Nina is the opposite. This is the cooling phase of ENSO that tends to have global climate impacts opposite to those of El Nino. I know what you are thinking now. Maybe you are thinking if a La Nina always follow an El Nino, right? The answer is no. El Nino is often, but not always, followed by La Nina the following year, particularly if the El Nino is strong. During La Nina conditions, the easterly trade winds near the equator get even stronger than they usually are. Stronger winds push surface water into the western Pacific. Meanwhile, cool water from deeper in the ocean rises up in the eastern Pacific. If the cooling persists, it can inhibit rising air movement and rainfall in the eastern Pacific, beginning a La Nina event. As the event develops, the cooled waters cause the winds to strengthen even further, which can cause the waters to cool
even more. How often does La Nina and El Nino occur? That's right, learners. These natural phenomena occur at irregular intervals of 3 to 7 years and last for 9 months or 2 years at most. Both El Nino and La Nina can last more than a year, but it is rare for El Nino events to last longer than a year, while it is common for La Nina to last for 2 years or more. The longest El Nino in the modern record lasted 18 months, while the longest La Nina lasted 33 months. Scientists are not sure why the duration of the two types of events can be so different. El Nino starts at the end of the year or during Christmas season. That's why it is termed El Nino, which refers to the Christ the child. This happens when the trade winds are weakened and cause the piling up of warm surface water and making part of the Pacific Ocean warmer. And since the Pacific Ocean is to the east of the Philippines, the El Nino phenomenon will affect the country and this will bring severe drought. While La Nina or little girl in Spanish is the opposite climatic disturbance of El Nino, this is triggered by the cooling of the eastern part of the Pacific Ocean. That is why sometimes called Pacific. As I have mentioned a while back, during La Nina conditions, the easterly trade winds near the equator get even stronger than they usually are. Stronger winds push surface water into the western Pacific. Meanwhile, cool water from deeper in the ocean rises up in the eastern Pacific. If the cooling persists, it can inhibit rising air movement and rainfall in the eastern Pacific, beginning a La Nina event. As the event develops, the cold waters cause the winds to strengthen even further, which can cause the waters to cool even more. Upwelling of colder water intensifies. Moving air brings along too much water vapor, and when it reaches the landmass, such as Philippines, precipitation is experienced. Thus, expect an increased rainfall in some areas in the country that may cause flood. Is El Nino caused by climate change? Very good. The answer is no. El Nino events are not caused by climate change. They are a natural reoccurring phenomenon that have been occurring for thousands of years. And some scientists believe they may be becoming more intense and more frequent as a result of climate change. How are you doing, grade 9? Great! Let us take another look of what we have discussed today. Today we discuss about climate change, El Nino and La Nina. Climate change is a global phenomenon of climate transformation characterized by the changes in the usual climate of the planet. It is the direct consequence of global warming. The Earth's climate is influenced and changed through natural causes like volcanic eruption, ocean current, solar variations, and internal variability. And the impact of human activities on climate change are burning of coal, oil and gas, cutting down forests or deforestation, increasing livestock farming, using of fertilizers containing nitrogen, using equipment with CFCs or chlorofluorocarbons. How about El Nino and La Nina?
El Nino and La Nina are a part of the global climate system. El Nino is the warming of the central to eastern Pacific Ocean, while La Nina is the cooling phase of ENSO. El Nino brings severe drought, while La Nina increases the amount of rainfall. That's it, grade 9. Hope that's added to your pile of scientific knowledge. Now, let us see how much you have learned for today's lesson by doing this short quiz. With your paper and pen, write through if the statement is correct and false if it is not. Are you ready? Here we go. Number 1. El Nino brings severe drought. True or false? Number 2. La Nina always follow El Nino events. True or false? Number 3. Deforestation adds to the increase of carbon dioxide in the atmosphere. True or false? Number 4. La Nina decreases the amount of rainfall. True or false? And lastly, number 5. Humans are increasingly influencing the climate and the Earth's temperature. True or false? Are you done? Now let's check your answers. Number 1. El Nino brings severe drought. That is true. Number 2. That is false. Number 3. That is true. Number 4. That is false. And number 5. That is true. Did you get all correct answers, grade 9? Very good. Thank you so much, learners, for listening. Just keep on tuning to our radio station, DZTC Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26. Always remember that there is always sunshine after the rain. Again, this has been Sir Glenn, your Science 9 teacher broadcaster, saying, promote science culture for a better future. Good day, everyone. God bless and keep safe.
buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. This is Bianca Marie Dugay, your anchor teacher today for Mathematics Grade 9. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. A heads up class, when you hear this sound being played, that means you are asked to solve or answer certain question. You can type your answers on the comment box on our FB Live. Are we clear? That is great! I'm seeing a lot of comments now on the comment section of the Facebook Live stating their section and school, and I think that is great, grade 9 learners. In today's lesson, we will be discussing about applying similarity theorems. And you are expected to recall similarity theorems of triangles, determine the similarity theorems of triangles, and apply theorems to show that given triangles are similar by solving problems. Before we dive in for today's lesson, let us have a quick recap of what was discussed last week about proving conditions for similarity of triangles discussed by Ma'am Ana Rose L. Kizan. Let us have a short activity to refresh our minds about the theorems from the previous topic, which will also be used for today's lesson. I will show you a figure and you must determine the similarity theorem. Again, I will show you a figure and you must determine the similarity theorem. First one, we have the triangle BTS and triangle EXO. Again, we have the triangle BTS and triangle EXO. In triangle BTS, angle T has two arcs, while angle B has one arc. Also, in triangle EXO, angle X has two arcs, while angle E has one arc. What do you think this figure shows? Again, what do you think this figure shows? Excellent! It is the AA similarity theorem or angle-angle similarity theorem. Next figure, we have triangle PQR and triangle STU. Based on the markings given, what is the similarity theorem thus the figure shows? Again, based on the markings given, what is the similarity theorem thus the figure shows? Very good! The SAS similarity theorem or the side-angle-side similarity theorem. Another figures given are triangle FLY and triangle ANT. Again, based on the markings, what similarity theorem it shows? Correct! It is the SSS similarity theorem or side-side-side similarity theorem. The next is triangle LMN with angle LMN as the right angle and segment LN as the hypotenuse.
and segment MP is the altitude to the hypotenuse of triangle LMN. What is the theorem shown in the figure? Again, the next figure is triangle LMN with angle LMN as the right angle and segment LN as the hypotenuse. And segment MP is the altitude to the hypotenuse of triangle LMN. What is the theorem shown in the figure? That is right, the right triangle similarity theorem, or the RTST. You are doing a great job there, students. Another lesson discussed last week are the special right triangle theorem, the 45-45-90 right triangle theorem, and 30-60-90 right triangle theorem. So at the end of this lesson, we will be able to apply these theorems through problem solving. Are you now ready? That is great. What we have here is the triangle ACB and triangle ECD. The markings given are an arc on angle A and angle E, which shows congruency. We can say that angle E is congruent to angle A. Let us answer the following questions based on the given figure. Number 1, are the triangle similar? Number 2, if yes, what theorem is the reason? And if yes, write the similarity theorem. I will give you 10 seconds to observe the figure and internalize the questions. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. Now, let us answer the first question. Are the triangles similar? Correct. The triangles are similar. If yes, what theorem is the reason? Very good. By AA similarity theorem, since angle ACB is congruent to angle ECD by vertical angle theorem. Again, it is by AA similarity theorem since angle ACB is congruent to angle ECD by vertical angle theorem. Therefore, triangle ACB is similar to triangle ECD because the two angles of one triangle are congruent to the corresponding angles of another triangle. For the next example, we have triangle ABC and triangle XYZ. Let us determine if the triangles are similar. In the figure, what are the two congruent angles? Again, in the figure, what are the two congruent angles? Very good. Angle C and angle Z are congruent because they both measures 63 degrees. So segment YZ corresponds segment BC. The value of YZ is 15 and the value of BC is equal to 10. So we have 15 is to 10 and the lowest term is 3 over 2. Again, the value of YZ is 15 and the value of BC is equal to 10. So we have 15 is to 10 and the lowest term is 3 over 2. Also, segment XZ corresponds segment AC. The value of XZ is 36 and BC is equal to 24. So we have 36 is to 24 and the lowest term is 3 over 2. Again, the value of XZ is 36 and BC is equal to 24. So we have 36 is to 24. Lowest term is 3 over 2. This means that two pairs of corresponding sides are proportional. Since angle C and angle Z are both included angles, therefore, triangle ABC is similar to triangle XYZ. And what do you think is the similarity theorem behind this? Again, what do you think is the similarity theorem behind this? Exactly, the side-angle-side similarity theorem.
So next figure, we have triangle ABC is similar to triangle EDF. What theorem is the reason? Again, the next figure, we have triangle ABC is similar to triangle EDF. What theorem is the reason? Correct. We have SSS similarity theorem or the side-side-side similarity theorem. In the given figure, you are asked to solve for the value of y and show how the two triangles are similar. Again, in the next figure, you are asked to solve for the value of y and show how the two triangles are similar. Let me ask you first about the corresponding sides between the two triangles. What is the corresponding side of segment DE? That is right. It is the segment AB. How about segment EF? Very good. It is the segment BC. And the last segment DF? Exactly. We have the segment AC. Since the two triangles are similar, then the sides are proportional. So y is to 6 is equal to 4 is to 8. Solving equation of proportion, cross multiply. So we have y times 8 is equal to y8 and 4 times 6 is equal to 24. The equation now is y8 is equal to 24. To get the value of y, we have to isolate it by dividing both sides by 8. 24 divided by 8 is equal to 3. Therefore, y is equal to 3. Let us check if the value of y, which is 3, is correct. We have to substitute the variable y with 3 to the original equation, then cross multiply. 8 times 3 is 24, and 6 times 4 is 24. So the value obtained is correct. Another problem of side-side-side similarity theorem, we have three given triangles: triangle RPQ, triangle ITS, and triangle FUN. Again, we have three given triangles: the triangle RPQ, triangle ITS, and triangle FUN. In the given triangles, the measurement of all sides are given. Now, which of the following triangles are similar by SSS similarity theorem? Again, which of the following triangles are similar by SSS similarity theorem? Let us first identify the corresponding sides. To do so, we have to identify which sides of the triangles of which is the longest, middle, and the shortest side. Now, I'll be giving you 10 seconds to identify the longest side of each of the given triangle. Timer starts now. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. That is right. So we have segment RQ in triangle RPQ, segment IS in triangle ITS, and segment FN in triangle FUN. Corresponds each other are the longest side of each triangles. How about the middle length of each side of the triangle? Another 10 seconds starts now. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. Very good. So we have segment PQ in triangle RPQ, segment TS in triangle ITS, and segment UN in triangle FUN. And of course, for the shortest side of each triangle, we have segment RP in triangle RPQ, segment IT in triangle ITS, and segment FU in triangle FUN. To identify which of these three given triangles are similar, we have to have two pairs of corresponding sides which are proportional. Let us try triangle RPQ and triangle ITS.
Let us have segment RQ is to segment IS, which is equal to 8 is to 9, and segment RP is to segment IT, which is 4 is to 3. Cross multiply to check if they are proportional. 8 times 3 is equal to 24, and 9 times 4 is equal to 36. Since 24 is not equal to 36 and two corresponding sides are not proportional, therefore triangle RPQ and triangle ITS are not similar. So let us try triangle RPQ and triangle FUN. Let's have segment RP is to segment FU, which is 4 is to 2, and segment PQ is to segment UN, which is equal to 6 is to 3. Cross multiply the two corresponding sides. 4 times 3 is equal to 12, and 6 times 2 is equal to 12. 12 is equal to 12. The two pairs of corresponding sides are proportional. Therefore, triangle RPQ is similar to triangle FUN. Again, triangle RPQ is similar to triangle FUN. Another solution for the two corresponding sides in triangle RPQ and triangle ITS, the two triangles are similar, having 2 over 1 as their common ratio. So let us now proceed to the next figure. What is the similarity theorem of the figure? Again, what is the similarity theorem of the figure? Very good. So we have here a problem about right triangle similarity theorem, or RTST. In right triangle JKL, angle K is the right angle and KM is the altitude of the hypotenuse of triangle JKL. We are asked to find for the value of x, or the length of the altitude to the hypotenuse. First is we have to separate the two triangles. We now have triangle JKM and triangle KLM. Angle M as the right angle of the two triangles. JM corresponds KM, which is 9 is to x, and MK corresponds ML, which is x is to 4. By cross multiplication, what would be the equation? Again, by cross multiplication, what would be the equation? Very good. We now have 36 is equal to x squared, because 4 times 9 is equal to 36, and x times x is x squared. Applying the law of radicals, we have to get the square root of 36 and the square root of x squared. The answer is x is equal to 6. To check if the answer is correct, just go back to the original equation and substitute x with 6. 9 over 3 is equal to 3 over 2, and 6 over 4 is equal to 3 over 2. The triangle JKM and triangle KLM are similar, having 3 over 2 as their common ratio. Another example for right triangle similarity theorem. In the given figure, we are asked to solve for the value of x. Again, in the given figure, we are asked to solve for the value of x. The proportion would be x over 45 is equal to 45 over 15. If we cross multiply the proportion, what would be the equation? Excellent. The equation would be 15x is equal to 2025, because x times 15 is equal to 15x, and 45 times 45 is equal to 2025. Then, divide both sides by 15, cancel out 15 on the left side of the equation. 2025 divided 15 is equal to 135. Therefore, x is equal to 135. To check if the answer is correct, just go back to the original equation and substitute x with 135. Again, to check if the answer is correct, just go back to the original equation
and substitute x with 135. 135 over 45 is equal to 3 over 1. And 45 over 15 is equal to 3 over 1. The two pairs of corresponding sides have common ratio. Therefore, the value of x, which is 135, is correct. I hope you are able to catch up with the lessons, and I believe you can. So let us now proceed with the special right triangle theorems, the 30, 60, 90 right triangle theorem, and 45, 45, 90 right triangle theorem. In the given figure, the problem is about 30, 60, 90 right triangle. Observe the following given measurements. Again, observe the following given measurements. What kind of triangle is this? That is right. We have here an equilateral triangle, and we are asked to find for its height whose sides measure 20 centimeters long. Given is S, or the shorter side, which is 10 centimeter long, and H, or the hypotenuse, which is equal to 20 centimeter long. Let L be the height of the longer side. The formula for L is equal to square root of 3 times S. Substitute the given measurements. So L is equal to square root of 3 times 10 centimeters. Therefore, the height of the longer side is 10 square root of 3 centimeters long. Again, the height of the longer side is 10 square root of 3 centimeters long. Next figure, the length of the side of square is 10 centimeters. Find the length of its diagonal. Again, in the next figure, the length of the side of the square is 10 centimeters. Find the length of its diagonal. Since each diagonal of a square divides the square into two congruent isosceles right triangles, it is but natural to apply the 45-45-90 right triangle theorem. Again, since each diagonal of square divides the square into two congruent isosceles right triangles, it is but natural to apply the 45-45-90 right triangle theorem. Since we are looking for the diagonal or the hypotenuse of a 45-45-90 right triangle, what is the formula to be used? Correct. So we have D, which is the diagonal or the hypotenuse of the right triangle, is equal to the square root of 2 times L, or the longer side. Substitute the given value of longer leg, which is 10. Then, what is the length of the diagonal? Very good, dear students. Diagonal is equal to 10 square root of 2 centimeters. Wow, you did a great job, dear students. Now, let us have a quick recap of the similarity theorem, which help us to apply these theorems in problem solving. First, we have AA similarity theorem. It says that if two angles of one triangle are congruent to the corresponding angles of another triangle, then the triangles are similar. Next is SAS similarity theorem, and it states that if in two triangles, two pairs of corresponding sides are proportional, and the included angles are congruent, then the triangles are similar. Another is SSS similarity theorem. In this theorem, the triangles are similar if three sets of corresponding sides of two triangles are in proportion. We also have right triangle similarity theorem, which states that if the altitude is drawn to the hypotenuse of a right triangle, then the two triangles form similar to the original triangle and to each other. We also discussed about special right triangle theorems, which are 45-45-90 right triangle theorem
which the hypotenuse is square root of 2 times as long as each leg, and each leg is square root of 2 over 2 times the hypotenuse. And the other special right triangle theorem is the 30-60-90, wherein the short leg is half of the hypotenuse or square root of 2 over 2 times the longer leg. The longer leg is the square root of 3 times the shorter leg, and the hypotenuse is twice the shorter leg. So we were able to apply our understanding about solving problems of similarity of theorems. Let us put that understanding to test by answering the remaining items and the activities covered today. And that would be your assigned task to do and write your answer on your math notebook. If you have any question, you can ask your respective grade 9 math teachers. Well, that is for now. I hope you learned a lot today, and there will be more of this on the next meeting. I am Bianca Marie Dugay, your mathematics anchor teacher for grade 9. May you always have the joy in learning at home. Until next time, keep safe and God bless us all. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo!
buhay mga bata sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at kasabay na naririnig sa DZTC 828, Radyo Filipino, Tarlac. At sa araw nito, tayo ay remote live broadcast mula sa San Rafael, Tarlac. Ako si Ma'am Joffe Fisher, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ika-9 na baitang. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Ngunit, bago tayo magsimula sa ating aralin, kung kayo man ay may mga katanungan, ay maaari ninyo itong isend sa numerong 0920-340-4008 o kaya naman ay i-chat sa ating Facebook Live at ating sisikaping sagutan bago matapos ang ating programa. Kung sakaling hindi masagot, ay sasagutan ko na lamang ito offline. At kung kayo naman ay may mga sagot sa aking inandang pagsasanay, maaari ninyo itong i-type o i-chat sa ating Facebook Live na RTV Tarlac Channel 26. Pumwesto na sa pinaka-komportableng upuan. Kumuha ng malinis na papel at panulat para sa ating maikling pagsasanay mamaya. At maaari rin ninyong itala ang mga mahalagang detalye mula sa ating aralin. Alam kong handa na kayo, kaya atin nang simulan ang ating talakayan. Ang inyong mapapakinggan sa araw na ito ay mula sa Most Essential Learning Competency na nabibigyang katangian ang isa sa mga itinuturing na bayani ng alimang bansa sa kanlurang Asya. Ngayon, tinalakay natin noong nakaraang aralin ang kahulugan ng epiko. Muli, ano nga ba ang epiko? Maaari ninyo itong i-chat sa ating Facebook Live. Ano nga kaya ang epiko? Ang isang epiko ay sinaunang anyo ng tulang pasalaysay na naglalarawan sa kadakilaan at pakikipagsapalaran ng mga bayani. Ang pinakamahabang epiko sa buong mundo ay kasaysayan ay ang Mahabharata na galing rin sa India. Ang isa sa mga pangunahing epiko ng India ay ang Ramayana na umiikot naman sa buhay at pakikipagsapalaran ng bayaning si Prinsipe Rama. Dahil nabanggit natin si Prinsipe Rama, atin ding talakayin ang Rama at Sita. Mula sa epikong Ramayana, nakilala natin ang mga bayani ng epiko na ito na sina Rama, Sita at Lakshmanan. Kung inyong matatandaan, ipinamalas ni Rama ang kanyang kagitingan sa pakikipaglaban niya kay Ravana. Samantalang ipinakita naman ni Sita, Lakshmanan ang hindi matitibag na katapatan. Yan ang ilan sa mga natalakay natin nung nakaraan. Kasama din sa tinalakay natin ay ukol sa
Diskriminasyon. Mayroon tayong dalawang uri ng diskriminasyon na tinalakay. Atin itong balikan. Muli, ang diskriminasyon patungkol sa kasarian ay naipapangkat sa tinatawag natin na sexism at gender stereotyping. Samantalang, ang pagmamaliit at pagmamaltrato dahil sa pinagmulan ng lahi ng isang tao ay tinatawag natin rasismo o racism. Ngayon, natatandaan nyo na ang ating mga tinalakay nung nakaraan. Tutungo naman na tayo sa mga bayani. Kaugnay ng mga bayani at diskriminasyon, nais kong ipakilala sa inyo ang ilang Asyanong kabataan na nagpamalas ng kabayanihan laban sa mga nabanggit kong diskriminasyon. Halika, kilalanin natin ang kanilang mga katangian. Siya si Malala Yousafzai ng Pakistan. May diskriminasyon ang kanyang bansa laban sa mga kababaihan. Ilan sa kanila ang hindi nakakapag-aral dahil lang minamaliit ang mga kababaihan. Ngunit, naging aktibo siya sa pagtaguyod sa karapatan na makapag-aral ang mga babae sa kanyang bansa. Humantong pa nga ito sa pagbabanta ng kanyang buhay. Ngunit, nagpatuloy siya sa kanyang advokasya. Dahil sa kanyang kabayanihan, sa edad na 17 taong gulang, siya ang pinakabatang nakatanggap ng Nobel Peace Prize, isang premyadong karangalan. Maliban sa kanya, isa pang bayani ang aking ipapakilala sa inyo. Ito ay siya naman si Noser Yassin, o mas kilala ninyo siya sa blog na Nas Daily. Isa siyang Arab na pinanganak sa bansang Israel. Dahil dito, nakaranas siya ng rasismo. Kung tutuusin, naging inspirasyon pa nga ito para maglakbay siya sa iba't ibang bansa upang ipakilala sa kanyang mga video ang iba't ibang kultura ng mundo. Nakatulong ang kanyang mga vlog para maintindihan ng marami na posible ang pagkakaunawaan, magkakaiba man ang lahing pinagmulan. Tatandaan, parehong naging boses sina Malala at Nas ng pagbabago. Nakapagbigay sila ng malaking ambag sa kanilang lipunan kahit sa simpleng paraan lamang. At alam kong ikaw rin ay may kakayahang maging bayani sa simpleng ambag sa lipunan na kinagagalawan mo. Ngayon, bilang isang kabataan, isulat o i-comment mo naman sa ating Facebook chat box kung anong mga mabuting gawain ang maaari mong maiambag sa iyong sariling pamayanan sa pamamagitan ng simpleng pamamaraan. Bibigyan kita ng ilang segundo upang magawa ito. Alam kong may naisulat na kayo, may nai-type na kayo, atin nang tignan. Sa panahon ng COVID-19 pandemic, karamihan sa atin ay nagiging bayani sa mga simpleng paraan na nagagawa natin. Tulad nga ng mga isinulat ninyo, halimbawa nito ay ang pagtulong sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga pagkain at iba pang pangangailangan ng ating mga kababayan at marami pang iba. Pagsasagawa ng mga community pantry, pagbibigay ng mga PPE, face mask, face shield sa ating mga frontliner at simpleng pagtulong sa mga nangangailangan. Sa simpleng bagay na ito, ikaw na ay bayani sa mata ng iyong mga natutulungan. Ayan ang ilan sa mga bagay o mga simpleng bagay na nagagawa mo at nagsisilbi kang bayani sa iyong mga o sa mata ng iyong mga natutulungan. Dito naman, atin naman pag-aaralan ang isang epiko. Sa isang epiko naman kaya, ano-ano kaya ang mga katangian ng isang bayani? Tingnan natin. Maaari nyo rin i-chat sa ating Facebook Live or Facebook chat box ang inyong mga sagot.
Ang tanong, ano-ano naman kaya ang mga katangian ng isang bayani? Tingnan nga natin kung ano-ano. Sa isang epiko, ang mga bayani natin ay kadalasan maharlika at pinuno. Sila ay buong tapang nakikipagsapalaran. May disiplina ng isang mandirigma at may nakakabilib na hiwaga. At higit sa lahat, may ipinaglalabang pag-ibig at minamahal. Ayan ang ilan sa mga katangian ng ating mga bayani sa isang epiko. Sa araw na ito, may 3 pa akong bayani na ipakikilala sa inyo. Maliban dun sa 2 nabanggit ko kanina. Ito ay mula sa epiko ng Ibalon na ang pinagmulan niya ay ang epiko ng mga taga-Bicol. Handa na ba kayo? Simulan natin ang pagkukwento ng buod ng Ibalon. Ang unang bahagi nito ay ukol sa kagilagilalas na si Haring si Baltog. Ngayon, yan ay ang 3 mga bayani na aking ipapakilala sa inyo. Una, si Baltog, Hanjong, at si Bantong. Epiko ng Ibalon. Sabi ko nga sa inyo, ang unang babasahin natin ay tungkol sa kwento ni Haring si Baltog. Si Baltog ay isang malakas na mandirigma. Siya ay naglakbay patungo sa masaganang lupain ng rehiyon ng Bicol. Napamahal sa kanya ang Bicol dahil sa maganda nitong tanawin. Lumipas ang mga taon at siya ay piniling maging hari ng Ibalondia. Siya ay napamahal sa mga tao roon dahil siya ay maunawain, matapang, at makatarungan. Sa gitna ng kasaganaan ay nambulabog ang isang dambuhalang baboy ramo na tinatawag na tandayag, na pumuksa sa ani ng mamamayan at puminsala ng mga tahanan at buhay. Si Baltog bilang pinuno ay hindi nagdalawang isip na nanguna at lumaban at siyang pumatay sa tandayag. Nagbalik na muli sa Ibalondia ang katahimikan. Itinatag ni Baltog ang isang masaganang kaharian ng Ibalon. Nang tumanda si Baltog, sumipot naman sa Ibalondia ang mga higante at mababangis na halimaw. Ngunit ang pinaka-nakakapangilabot sa mga ito ay ang babaeng kalahating ahas. Puputulin ko muna ang ating nakasasabik na kwento para sa isang maikling tanungan at sagutan. Kumuha kayo ng papel at panulat upang sagutin ang aking mga katanungan. Unang tanong para sa araw na ito. Paano kaya pinatunayan ni Baltog na karapat-dapat siyang maging pinuno o hari ng Ibalon? Narinig niyo naman kanina ang sagot. Maaari niyo itong isulat sa inyong mga papel o isulat sa inyong chat box. At mamaya-maya ay ating itong sasagutan. Ngayon, tumungo na tayo sa ikalawang bahagi ng kwento. Ito naman ay tungkol kay Hadyong at kay Oriol, ang pag-ibig at ang halimaw. Dahil sa katandaan ay hindi na makalaban si Haring Baltog. Sa bagong panahong ito, nagpakitang gilas si Hanjong. Pinamunuan ni Hanjong ang mga lalaki ng Ibalon upang kanilang lipulin ang madambuhalang buhaya, higanting mga kalabaw, at lumilipad na mga pating, at iba pang mga halimaw na kumakain ng tao tulad ng mga anggogolod. Hindi sumuko ang mga halimaw ng bundok hantik
Nagplano sila kung paano mapapatay si Hanjong. Nanguna rito si Oriol, ang babaeng kalahating ahas. May kakayahan siyang magbagong anyo bilang magandang dalaga at may mapanggayumang tinig. Nahulog sa patubong na ito si Hanjong. Sinubukang patayin ni Oriol si Hanjong, ngunit nakapanlaban ang mandirigma. Gayunman, hindi pa rin makuwang patayin ni Hanjong si Oriol. Bakit kaya? Tignan natin sa susunod. Gayon din naman si Oriol. Siya ay nagdalawang isip sa pagpatay sa mandirigma. Ang tanong, bakit kaya? Sapagkat kapwa sila umibig sa isa't isa. Isang umaga, tuluyang naging tao si Oriol. Hindi inaasahang ang pag-ibig ni Hanjong ang sisira sa sumpang pinataw ng isang mangkukulam sa magandang dalaga. Dahil dating namumuhay kasama ang mga halimaw, sinabi ni Oriol kay Hanjong at sa mga mandirigma kung paano magagapi ng tuluyan ang mga halimaw ng bundok hantik. Nang nasupil na ang mga halimaw, pinakasalan ni Oriol si Hanjong, ang magiting na nagpalaya sa kanyang sumpa. Pumalit na hari si Hanjong at ginamit ang kanyang karanasan upang tulungan ang mga Ibalonja na matutong mangisda, magtanim, maghabi at iba pa. Nagdala si Hanjong ng kapayapaan at kultura sa Ibalon. Natalakay na natin 2 bayani. Sino nga ba yung una? Si Bantog. Ang pangalawa ay si Hanjong. Yan. Beauty and the Beast naman pala ang kwento ni Hanjong at Oriol. Kung nakinig kayong mabuti, madali na lamang sa inyo na sagutan itong aking katanungan. Sa susunod na aking katanungan, bakit kaya si Hanjong ang naging dahilan para mapalaya si Oriol sa sumpa? Alam kong alam niyo ang sagot dyan, kaya i-chat na! Ngayon, dumako naman tayo sa susunod na bahagi ng ating epiko. Ito na ang ating pangatlong bayani. Ang kapayapaang tinatag ni Hanjong ay muling nabulabog. Tuloy-tuloy ang mga pagbaha at magkakasunod ang pagsabog ng mga bulkan. Sumabay pa sa mga unos ang pagdating ng kilabot na higanting kalahating tao, kalahating halimaw na si Rabot. Ngunit, hindi nagkulang sa paghahanda si Haring Hanjong at nagsanay na ng mga mahuhusay na mandirigma. At kabilang nga dito ay si Bantong, isang binatang naging malapit pang kaibigan ng hari. Hindi matalo-talo ng mga mandirigma si Rabot dahil may kakayahan itong gawing bato ang sinumang makita niya. Halos sumuko na ang lahat. Sino kaya ang hindi susuko nito? Ngunit di nagpatinag si Bantong. Ginamit niya ang angking husay at talino upang maiwasan ang paningin ni Rabot. Isang malakas na pagwasiwas sa mahiwaga niyang isbada ang tumapos kay Rabot. Kahit nawala ng pag-asa ang Ibalon, hindi naman sumuko si Bantong para sa kapayapaan. Ang sabi, sa sobrang lakas ng mga pagyanig sa labanan nila Bantong at Rabot, nagpatuloy ang mga unos. Nang matapos ang malagim na sagupaan, namalas na may maliit na pulo sa dagat sa kalapit ng Ibalon. Ang mga ibang bundok ay lumubog at naging lawa.
Natuklasan sa gitna ng mga sira-sirang paligid ang isang umuusok na bulkan. Iyan di umano ang kasalukuyan nating bulkan ngayon sa Albay, ang natatanging bakas ng dating mahiwagang Ibalon. Ngayon, atin nang natuklasan ang tatlong kwento ng ating mga bayani o ang mga kwento ng ating bayani. Si Bantog, Hadyong, at si Bantong. Narito ang huling katanungan para sa inyo. Paano kaya naibalik ni Bantong ang pag-asa sa mga nasasakupan niya? Sino ang paborito ninyo sa mga bayani ng Ibalon? Ang mahusay ba na pinunong si Bantog? Ang maghiting na si Hanjo? O ang matalino at porsigidong si Bantong? Hindi ko kayo masisisi kung nais ninyo ang katangian ng tatlong ito. Atin naman alamin ang mga sagot sa mga katanungan kanina. Una, paano pinatunayan ni Baltog na karapat-dapat siyang maging pinuno o hari ng Ibalon? Ikalawa, bakit kaya si Hanjong ang naging dahilan para mapalaya si Oriol sa sumpa? Ikatlo, paano naibalik ni Bantong ang pag-asa sa kanyang nasasakupan? At ito nga ang mga sagot. Una, ang sagot ay sapagkat siya ay napamahal sa mga tao dahil na rin sa kanyang maunawain, matapang at makatarungan na paghuhusga. Kaya siya ay isang mabuting pinuno. Ikalawa, ang pag-ibig ni Hadyong ang siyang sumira sa sumpa para kay Oriol. At ang ikatlo naman ay nagpakita ng katatagan at pag-asa si Bantong sa panahon ng krisis at sa panahon ng pagsuko ng kanyang nasasakupan. Ayan ang mga sagot sa ating mga katanungan kanina. Ngunit, tatandaan, hindi mo naman kailangan pang masangkot sa kapahamakan o makipaglaban sa mga higante halimaw para lang mapatunayang may bayani sa iyong kalooban. Gaya nila Malala at Sinas, sapat na ang may layunan ka lagi na tumulong sa tamang paraan sa tuwing kinakailangan. Ngayon, subukin naman natin ang inyong natutuhan sa ating talakayan. Isulat ang tama kung pinapahayag ng pangungusap ang wasto at isulat naman ang mali kung ang pahayag ay hindi wasto. Unang katanungan. Si Baltog at Hadyong at Bantong ay mga maharlika at pinuno na nakipagsapalaran para sa kanilang pinamumunuan. Tama o mali? Ikalawa, ang pag-ibig ni Bantong ang nagpalaya sa sumpa kay Oriol. Tama o mali? Ikatlo, parehong naging boses sina Malala at Nas ng pagbabago. Sila ay nagsilbing bagong bayani sa kani-kanilang bansa. Tama o mali? Ikaapat, si Hanjong bilang pinuno ay hindi nagdalawang isip na nanguna at lumaban at siyang pumatay sa Tandayag. Tama o mali? At ang ikalima, katulad ng mga bayani natin sa epikong binasa, marami pa rin mga katulad nila ang namumuhay sa mundong ating ginagalawan. Iba-iba nga lang ang pagpapakita nila ng kanilang kabayanihan. Tama o mali? Isulat na yan o i-chat sa ating chat box. Alam kong may sagot na kayo. Atin ang isa-isahin. Sa unang ang sagot ay tama. Sila ay pinuno na nakipagsapalaran para sa kanilang nasasakupan. Ang ikalawa naman ay mali sapagkat ang pag-iibig ni Hadyong ang nagpawala sa sumpa kay Oriol. Ikatlo, tama. Ang dalawang nabanggit ang naging boses sa pagbabago. Ikaapat, mali sapagkat si Baltog at hindi si Hadyong ang nakipaglaban at tumalo kay Tandayag. At panglima, ay tama sapagkat maraming mga bayani pa rin ang nabubuhay sa ating mundo. Sabi nga natin, ang bawat isa ay maaaring maging bayani.
Ang paggawa ng mabuti at pagtulong sa kapwa, lalo na sa panahon ng pandemya, ay isang kabayanihang taglay ng bawat isa. Naway magpatuloy ang ating pagtulong sa kapwa upang sabay-sabay nating matalo ang kalaban na tinatawag nating COVID-19. Tatandaan, sa anumang gawain, ito'y inyong pagbutihan at galingan. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayon. Ako si Ma'am Joffre Fisher, ang inyong guro sa Pilipino, ika-siyam na baitang. Laging tatandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito,
Kayo ang bida! Buhay mga bata sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. To our Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Polizon. To our Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Armando C. Capili, and Selena L. Tega. To our Chief, Dr. Noel N. Sao, in charge of School Governance and Operations Division. Dr. Paulino D. Tepano, in charge of Curriculum Implementation Division. To all the awardees, good morning. We are here today for the awarding of outstanding school heads in line with the implementation of Project STAR. School leaders transcend to achieve efficient governance and raise learning outcomes. And to start with, we request everyone to please all stand for the singing of the Philippine National Anthem to be conducted by Dr. Eliza Z. Gomez, which will then be followed by a prayer to be led by Dr. Lawrence M. Santiago. Let us put ourselves in the presence of the Lord and the Father, the Son, and the Holy Spirit. Lord God, we praise you, we glorify you, we give you thanks. We thank you for giving us the opportunity of life and the opportunity to serve other people through our agency. Lord God, as we recognize our dear students today, please bless them as they set an example to be able to live with integrity, compassion, and humility. Please bless also our top management, our school division superintendent, our assistant school division superintendent, our chief education supervisors, and our dear awardees, that they may be able to continue to understand and be safe always in this kind of pandemic. All this we ask in Jesus' name, amen. Please all be seated. And to formally open this event, may we call our Assistant Schools Division Superintendent. Please all welcome Maria Selena L. Vega. A wonderful person. You shall eat the fruit of the labor of your hands. You shall be blessed, and it shall be well with you. Good rewards. God rewards those who work hard, and that can come in a variety of ways. And if you continue to put in a solid work ethic, you deserve whatever is the outcome. To our Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo Polizon, to Ma'am Jovi, our Administrative Officer, to Sir Paul, our CID Chief, to Dr. Noel, our ESCO Chief, to my kapatid and kapartner,
Dr. Armando Kili, to all our PSPSS, and of course, our awardees for this morning, to our the team who organized this activity. A blessed morning to you all. Magandang umaga po sa inyong lahat. Today is a day of celebration, so let us fill this four corners of the hall with gladness and with joy. Wow. Isang araw na ito, ang araw na ito ay isang pagpapala at ang araw na ito ay isang pagdiriwang because we have in our midst the epitome of integrity, compassion, and humility, as what Sir Lawrence mentioned in his prayer earlier before we start the program proper. And first, I would like to congratulate everyone for being a good servant, for being a good servant leader in the field. And every quarter, we choose the outstanding school heads of SDO Tarlac province. And for this year, fiscal year 2021, for the first quarter, we have with us our awardees, Sir Arnold Philip Gutierrez, Sir Randy Saludes, Sir Carlos Lapus, Alet Lucero, Roxanne Bondo, Roberto Pantaki, Eileen Ramirez, Jocelyn Pili, and Marian Antalan. We congratulate you, sirs and madams, and we are truly proud because we have like you in SDO Tarlac province. Sa mga katulad po ninyo na mga punong guro at namumunan sa ating mga paaralan, kami po ay nagagalak at kami po ay nagpupuri sa ating Panginoon sapagkat ang lahat ng kanyang itinalaga sa ating field ay tunay na nagtatrabaho at tunay na nagbibigay ng kanyang oras, ng kanyang panahon, ng kanyang kakayahan para sa ating mga mag-aaral. We would like to acknowledge the presence of our Schools Division Superintendent, Dr. Ronald Ozon. Today, as we celebrate this recognition day, I would like to read two Bible verses with everyone. The first verse, I know this will be your verse for this day. Ito po yung sinasabi ninyo, which is written from 2 Timothy 4:17. Ang sinasabi ko, but the Lord stood at my side. Am I right? But the Lord stood at my side and gave me strength, so that through me the message may be fully proclaimed, and all the Gentiles might hear it, and I was delivered from the lion's mouth. Alam ko po na lahat tayo ay napagkalooban ng kalakasan. At hindi man Gentiles ang ating pinapakitahan ng ating pagkikipaglaban, kundi ang mga tao na ipinagkatiwala sa atin ang silang nagkaroon ng inspirasyon dahil sa ating pamumunan. At ang leyon ng panahon ngayon ay ang mga krisis at mga pagbabago na kinaharap natin. Subalit tayo ay nanatiling matatag, nanatiling lumalaban, nanatiling nagtatagumpay. And the last verse which I would like to share with you, it is my prayer, that the favor of the Lord our God be upon you, and establish the work of your hands upon you. Yes, establish the work of your hands. It is our prayer that this recognition will not stop you from serving our community, from serving our learners, from serving everyone who needs our service. And may you be the instrument of our Almighty, so that we can continue what He has started in this in this field, the greatest teacher. And you are fortunate na po ng ating pararangalan sa umagang ito. Isang pagpupugay po ang ating binibigay. Again, welcome to our awarding of Project Star. Magandang umaga po, to God be the glory. Thank you so much, Ma'am Sel, for that very warm message. And to give us a message, may I call on our Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Ozon. Thank you, ma'am. Good morning to everybody, to our assistant superintendents and the chief, and all of you who are here today. It's May 3, first Monday of May, and kahit pa paano, nakakalagwan tayo, as they say. And we were able to conquer all the challenges that came along our way. And I know we will still go to it, continue in conquering all these things. You are here for your recognition of the good deeds that you have done. But I would like to give you a word from St. Francis of Assisi when he said, as regards recognition. Sabi niya, and I quote,
When you do good things, recognition is never something that is given because doing good things is everybody's job. Okay? And a part of the Bible says, whatever the left hand has done, do not let your right hand do know it. So if you do good, let it be done in a way you wanted it. Because, you know, the Lord is a very wise and just Lord. Walang bukod yung parte sa Kanya. If you are already recognized by man, He will no longer recognize you, as the Bible says. And with that, I will equate it with what is going on sometimes. You wonder, or we wonder. Sabi natin, usually we say it this way, bakit po sila yung mga masasama? Sila pa yung namamayag pa. Sila maraming pera. Sila magandang buhay. Bakit yung mga mababait, mabubuti? Tignan nyo, sila yung kawawa. Sa king, kung sino yung gumawa ng kalokohan, nagmanapakto ng papel. Siya pa yung napromote, pero yung masipag, magagamit na trabaho, wala. Ano ang ibig sabihin nun as regards to recognition? Kasi nga ito po, if the evil ones are doing evilness or showing something that is evil, people get angry at them. People curse them. People badmouth them. And this kind of things that we do, the three things that I mentioned, are already penalty that we do and we give to them. So, I say that the Lord will penalize them when we are already penalizing them. Cursing, badmouthing, putting people down are a penalty. That's why there is a saying among us, which sometimes we do not understand its meaning. Yung salitang, pahala na po kay Lord. Pero pagkatapos sabihin, papapapapabi pa rin sinasabi, Lord will not assume. He will not take His way. Dahil andun kayo nakaharani. When you say, pahala ka na Lord, empty your heart, your mind, of all these negativities, and that's the time the Lord will take over. And He will give the recognition that we all deserve. Gaya nito. So you are recognized because you did not ask for it. We did it. We just ask you to submit your documents, and lo and behold, here you are placing your award. Because nowadays, I notice there are many who do a lot of documents not for the purpose that we are recognizing them, simply because they want something. And that is something that will not be blessed. When I was a teacher, the issues that we have today were still issues when I was a teacher. They were still the issues when I was a student in the normal school. And they were still the issues when I was not yet born. But why are they still there? Because we fail to understand the wisdom that the Lord has given to us as regards recognition. Kaya I always tell to Sir Armand, to Ma'am Selena, to our chief, kahit hindi tayo ma-recognize sa mga ginagawa natin sa opisina, ang higher offices, kahit isang tabi nila yung napakagandang RBI natin, yung TV instruction natin, yung tuloy-tuloy na performance ng mga teachers, amidst this pandemic. We are delivering learning modalities that our learners are trying to imbibe and they're trying to learn from it. But have we heard other people or higher offices saying, uy, ang gagaling nyo. Has it been announced that, oh, ang TARLAK, ganito ginagawa, nangunguna, except for some people in the regional office who recognizes us. We don't ask, they give voluntarily. That is the true recognition. Ulitin ko karaniwan ito galing dito sa field. Nakakasama naman ng documentation office, di mo sila na-appreciate ang effort natin. That's what we think. That's what we think. Tandaan niyo yun. There are students here, let your teachers know that they should not wait for it, or they should not wait for a recognition. Just do our work very well, and everything shall come without knowing it. Kasi in my head, I myself, I'm not a person who expects things. I always expect the other way around. If I do something, with that planning are negative things. What are those negative things? Gagawin ko ito, pero ito sasabihin nila, okay lang. I am expecting the worst scenario. Why? When it happens, I'm not surprised, I will not be frustrated, and I will not be hurt. However, if it happens the other way around, the positive things came, I will be happier, because I did not expect for it. That's one way to be happy. That's one way to be at peace with yourself. And when you are at peace with yourself, it's very easy to be at peace with others and with anybody. And when peace is there, work is very easy to do. And then people will start recognizing us. But they will not talk about it openly. Tandaan nyo yan. So ulitin ko, if all your efforts are not recognized, just do it because that's our job.
And if you are recognized, thank you. Say thank you, not to us who recognized it, but of course, everybody to His glory. Sabi natin, to God be all His glory. Huwag niyo nilimutin yun ha, whatever religious belief you have, thank you is a blessing. So, I hope you don't mind after I've given my inspirational talk to you, I have to go back to office so that I could still attend to others and I could still recognize some others that are waiting. Malay niyo, patratrabuhin na namin ngayon yung bonus namin. Ibang saya. Good morning to all of you. Thank you very much, Dr. Plazan, for that moving message. Indeed, it is truly inspirational. And now, to present the awardees, may we call on our Chief Education Supervisor in charge of School Governance and Operations Division. Please all welcome Dr. Noel L. Linsa. And our 805 Chobi for the awarding of certificates to our awardees for the first quarter of calendar year 2021. Next, let's go to the second level. Outstanding head teacher, Roxanne Wando. Outstanding principal 1 secondary, Roberto G. Patanti. Outstanding principal 2 secondary, Arlene C. Ramirez. Outstanding principal 3 secondary, Jocelyn Hickey. And for outstanding principal 4 secondary, Merlin I. Ansalan. Okay, so to all awardees, congratulations. So ibig sabihin po yan, more work. Please all back on the line. Thank you. Congratulations po to all the winners and to give us his closing message, may we call on our Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Armando C. Capil. To our Schools Division Superintendent na nasa office na ngayon, Dr. Mabel Poson, to Madam Selena Vega, sa ating ESCO Chief na napaka-swerte dahil vaccinated na siya. The man with a very strong personality. Actually, kapag kasama yung team, at sa lugar na pupuntahan namin na hindi alam na, hindi kami kilala, napagkakamalan lagi siya yung SDS. Dr. Noel Linsaw. To Dr. Paul, yun ang napaka-soft spoken chief na si ID. To Ate Joby, napaka-accommodating nating AO. Sa ating Solicitor General pagdating sa RBI, Sir Omar. Solicitor General, ang galing mag-solicit ng mga radio sets. Sa ating dalawang punong abala, si Madam Lizelle at si Ma'am Jean. Sa ating mga awardees, kay Sir Lawrence, sa lahat na nandito, isang napakagandang umaga sa inyong lahat. In the Civil Service Commission, they have what we call the HR Prime. And the HR Prime now is the hottest. The hottest and the fastest moving. Everyone is being encouraged. Every organization is being encouraged by the Civil Service Commission to take the journey of the Prime HR. And Tarlac Province is moving on that
journey. Nasa middle tayo ng journey na yon. Ang nakakatuwa, doon sa journey na yon, it has 4 pillars. And one of the pillars of the Prime HR is reward and recognition. To recognize performing people, recognize everyone that is doing the merit for the organization. Kung lilimunin natin yung mga panahon na tayo ay mga pupils at student na nag-aaral tayo, yung mga very good tayo ng teacher, ang laki nung inspiration na binibigay sa atin na it will keep us awake even at the middle of the evening, lalo tayo nag-aaral dahil na-recognize yung ating effort, bineregood tayo. Nung maliliit tayo, lalagyan tayo ng star sa kamay. At hindi natin binubura yung star na yun, that is a sign na na-recognize yung ating husay. Ngayon tayo ay nasa public service, nakikita ng Civil Service Commission na once na-recognize yung mga magagandang ginagawa, lalong na-inspire ang mga public servants to do more, to be better, to become better version of the public servants. Kaya, patuloy ang ating division office na magbigay ng recognition dahil sa ngayon, ang labanan sa ito ay meritocracy. Sino ang may pinakamaraming merits siya dapat ang patuloy na umaakal in the ladder of promotions. So I always, and we always recognize meritocracy. Now, in the context, in the biblical context, kayong mga nandito ngayon, kayo yung binigyan ng maraming talents. And we use the talent for the betterment of our school. So ang message ko lang ngayon, parting message, keep up the good work. Maintain the fire burning. Magandang umaga. Thank you so much, Sir Armand. And please be informed that this awarding will be aired at DZTC this afternoon. Kung wala po tayo magkaroon ng technical problem. So please tune in po. Sir, what else was that? So to all the winners, congratulations po, and hope to see you all again on the next awardee. Maraming salamat po.
sponsor kami. We're sacrificing our time lahat. Ito yung trabaho namin. So makatulong sa tao. Eh yun naman po yung sinumpaan natin tungkol sa self-protect. Sabi nila, bakuna ang bagong pag-asa laban sa pandemya. Hindi madali ang pagtuklas at pag-aaral sa bakuna. Pahirapan din ang pagsisigurong makakuha ng supply ang ating bansa. Matapos ang ilang buwang pag-aabang, dumating na rin ang mga bakuna na sagot sa mga tanong ng sambayanan. Today we make another step towards in our ongoing fight against COVID-19 as we receive 600,000 CoronaVac doses from the People's Republic of China. Umarangkada na ang vaccination rollout sa Metro Manila at iba pang probinsya. Pero bago ito naaprubahan, mahaba at mahigpit ang naging pagsusuri ng mga bakuna na gagamitin dito sa bansa. Para po ito sa inyong lahat, kaya magpabakuna na po tayo. Ako po si JV Arsena. Samahan niyo kaming talakayin ang paghahanda ng gobyerno at ang mahabang proseso bago na isakatuparan ang pag-asang hatid ng bakuna. Sa simula pa lamang ng pandemya, ang ating healthcare workers ang unang nakasuong sa laban para magligtas ng mga buhay. Tatag ng loob at determinasyon ang laging baon ng mga tulad ni Dr. Jonas De Rosario, isang pediatric cardiologist at tagapagsalita ng Philippine General Hospital. Nung nagsimula yung COVID-19, napili ang PGH na maging COVID Referral Center. Dahil doon, ako kasi ay naging miyembro ng tinatawag na COVID-19 Crisis Committee. Talagang halos araw-araw ay nasa PGH kami na inaayos kung paano paandarin yung COVID-19 operations. No? Kasama sa trabaho ni Doc Jonas ang maging hingahan at kausap ng mga kapwa frontliner na nakikipaglaban sa coronavirus. Hanggang sa naging personal na ang kanyang pakikipaglaban dito. Mga late July, doon na parang naiba bigla yung piit ng hangin dahil July 11 po, halos isang linggo bago mag 90th birthday ng aking ama. Pinasok ko po siya sa PGH dahil nahihirapan po siyang huminga. At yun na nga po, yung kinatatakot ko ay ang aking ama pala ay merong COVID-19. At tila, mapagbiro nga talaga ang tadhana para kay Doc Jonas. Nung birthday nung tatay ko, yun naman ang araw na nahihirapang huminga yung aking ina. So, dinala ko rin siya sa PGH. Siya ay pinasok na sa ICU at na-intubate. At doon, lalo pang bumigat yung aking dinadala dahil ito, hindi na isa, kundi dalawa na sila at pareho silang may edad na. Patuloy kong pinupuntahan si tatay at dinadaanan ko si nanay sa ICU. So, nung 2 linggo kong ginagawa yon, ako naman na yung nakakaramdam ng nahihirapang huminga. So, at dahil doon, mas naging mahirap dahil hindi ko na sila mapuntahan. Sa kasamaang palad, parehong binawian ng buhay ang magulang ni Doc Jonas dahil sa COVID-19. Ako ay isang survivor na nawala ng magulang, no? Hindi isa, 2 eh. So, pag naisip ko yung COVID, talagang medyo masakit sa akin, no? Naisip ko na parang bangungot ba? Kaya wala kang magagawa, talagang nanghihinayang ako na hindi umabot yung bakuna sa aking mga magulang. At dahil doon, ang pinapangalanganin ko na lang ay yung mabigyan ng ating mga kababayan tayo na maprotektahan at hindi na mangyari ito. Dahil sa patuloy na lumalalang bilang ng mga nagkakasakit, maraming siyentipiko na sa iba't ibang panig ng mundo ang nagdoble kayod para makahanap ng lunas sa COVID-19.
Nagsagawa rin ng pag-aaral ang gobyerno at mga Pilipinong eksperto sa posibleng panlaban sa virus tulad ng virgin coconut oil at halamang gamot na lagundi. We have been coordinating and funding researches on therapeutics, which is an attempt to actually identify possible drug candidates to help in the management of COVID-19 cases. Pero ang nakikita pa rin na isa sa pinaka-epektibong paraan upang makaiwas at maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19 ay ang bakuna. Kaya nakipag-ugnayan ang pamahalaan sa ibang mga bansa, pharmaceutical companies at iba pang organisasyon kaugnay sa vaccine development at evaluation. Sa vaccine talaga lahat kasama yun yung lahat ng steps na yan. From selection, to procurement, to storage, to delivery, to administration, yun sa atin lahat yun, kasama ang DOA. So yung 7 steps na yun talagang sinusupervise natin from planning, preparation, execution, at saka assessment sa atin natin. Mahabang proseso. Sa ngayon, maganda ngayon kasi nandun na tayo sa administration. Nung dati nandun pa lang tayo sa evaluation, sa stage 1 and 2. Ngayon nandun na tayo sa stage 5 and 6. So we're so happy na malapit na tayo sa final lead of the tunnel. Iginiit ng Department of Health na lahat ng bakunang ipapamahagi sa publiko ay binubusisi ng mga eksperto. Nakaatang sa Food and Drug Administration ang pagsusuri at pag-aproba ng Emergency Use Authorization o EUA. Inaaral po natin ng gusto lahat ng datos na available tungkol sa isang bakuna. Unang-una yung pong quality ng produkto. May isa pong grupo, titingnan kung yung bakunang yan ay safe ba, kung yan ba ay stable pag dumating dito sa Pilipinas. Pangalawa, may mga expert po tayo ng mga doktor. Titingnan man nila yung kanilang safety at saka efficacy. So pagkatapos pong i-evaluate ito ng dalawang grupo natin na yon, magbibigay po sila ng recommendation sa akin at magdidesisyon po tayo kung bibigyan natin ng EUA o hindi. As of end of February, meron po tayong 3 na nabigyan. Unang-una po yung Pfizer Biotech na bakuna, nabigay po natin ito noong January 14. Noong January 28 naman po, nagbigay din tayo ng EUA dun sa AstraZeneca na bakuna. At ang pangatlo nga po, itong namang sa Sinovac na nabigay natin noong February 21 pagkatapos po ng masusing pag-aaral. Pero paalala ng FDA, hindi po ibig sabihin ng EUA na tapos na ang clinical trials at pwede nang ipagbili sa merkado ang bakuna. Well, unang-una, maaari lamang nila itong ibenta sa pamahalaan dahil hindi naman ito marketing authorization, hindi siya pwedeng commercially ibenta halimbawa sa mga clinic, sa mga pharmacy dahil nga hindi pa kompleto ang development ng mga bakuna nito. Pangalawa, kailangan babantayan natin ng gusto, yung ating mga nabakunahan. Very strict ang ating monitoring and surveillance kasi nga ito ay bagong bakuna pa. Habang naghihintay sa bakuna, todo naman ang preparasyon ng gobyerno ng Pilipinas para sa pagdating at distribusyon ng mga bakuna at mismong pagbabakuna ng libre sa lahat ng Pilipino. Nagsagawa ng simulation exercises ang iba't ibang ahensya para masiguro ang maingat na paglilipat ng COVID-19 vaccines at maayos na mailatag ang kanilang vaccination plan. Bahagi po ito ng ating simulation exercises para makita yung actual time from the arrival of the vaccines from the airport all the way to the loading of the vaccines to the refrigerated vans. And from there, you will transport of the vaccines to the cold storage facility. Napakamahalaga po yung inspection process, na sigurado na maayos po yung mga bakuna pagdating. So meron po tayong team uploading, receiving, and inspection of vaccines. Alas 4 ng hapon noong Pebrero 28,
nang lumapag sa Pilipinas ang military aircraft ng People's Liberation Army. Dala ang 600,000 doses ng bakunang CoronaVac mula sa Chinese company na Sinovac Biotech. Sinalubong ito mismo ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. I convey my sincere gratitude to the Chinese people and the government of China for this gesture of friendship and solidarity, the hallmark of Philippine-China partnership. I hope that the vaccines will help kick off the Philippines' mass inoculation campaign to curb the pandemic and allow Filipinos to return to normal life at the earliest. Bukod sa CoronaVac, dumating na rin sa bansa ang halos 500,000 doses ng bakunang AstraZeneca mula sa COVAX facility na pinangungunahan ng World Health Organization. With the added layer of protection provided by the vaccines, we expect a significant decrease in active COVID-19 cases, leading to less stringent community quarantine restrictions, increased economic activity, and a greater sense of normalcy in the lives of our people. Pangako ng Pangulo, walang may iwang Pilipino sa kampanyang ito. I said it before and I will say it again. COVID-19 vaccines should be treated as a global public good and made available to all, rich and poor alike. No nation, no people should be left to suffer the ravages of this pandemic for whatever reason. Because at the end of the day, it has repeatedly said, no one is safe until everyone is safe. Mula ako sa Villamor Air Base, dito ho inilagak yung libu-libong doses ng Sinovac vaccines mula sa China. At ito po ay napakalaking pasilidad at kaya po nitong mag-store ng nasa 40 million vials. Kaya ho, napaka-stricto nila kuya at ng mga nagbabantay dito sa cold storage facility na ito dahil kailangan ma-maintain yung pasilidad sa kanilang mababang temperature. Kailangan nga negative yung temperature dahil ganun ho kaselan ang bawat bakuna. At ganito rin ho pinapangalagaan ng ating gobyerno ang bagong pag-asa ng ating mga kababayan. Para po ito sa inyong lahat. Kaya magpabakuna na po tayo. Sinamahan ko si Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez sa kanyang pag-iinspeksyon sa cold storage facility ng Metropac sa Marikina. Nakita natin dito yung ito dito sa Metropac, sa DOH yan, contracted services and logistics. Alam na nila yung pasikot-sikot ng logistics processes at saka supply chain ng DOH. I'm sure na kaya naman ito. Dito yung 600,000 dito ngayon, and most likely baka dito rin ang mga sasema. For on the record, bukod sa donasyon ng China, gaano karaming vaccines ang bibili natin at meron pa po tayong inaasahan pang ibang grant? Yes, more or less ang natin 108 to 110 ang bibili natin. Plus yung natin, yung 44 million sa COVAX. So umabot yan ng 161 million. Lahat na. Magkakaroon na po tayo ng tinatawag na rollout, most likely April, May. Sir, comments lang dun sa mga sabi na ayaw mong pagkakuna. Sabi nga ni Dr. Edsel Salvania, yung pinaka-best vaccine is the vaccine is that are already available. Ang mga Filipino graphics Pagka may nakikita nila sila, tuloy-tuloy nila. And hopefully, pagka nakita nila yung nag-roll out nila sa St. Luke's at sa mga private hospital na malalaki, makikita nila na akit niya. Nakausap din namin ang team na nasa likod ng pagsisigurong maayos na nakaimbak at nakakarating sa pinakaliblib na lugar ang mga bakuna. Sa kanila nakaatang ang pinakamalaking responsibilidad ngayon sa pagbabakuna ng bawat Pilipino. A lot of coordination, planning, and especially our collaboration with the private sector, yung ating third-party provider. Kaya nga ito is a joint effort. Mabigat. Kung sa mabigat yung responsibilidad, kasi nakatingin lahat ang ating mga kababayan
paano ba natin mapaparating ang bakuna doon sa mga nangangailangan? Basically, naidalam namin dito ang vaccine mga 8 in the evening na. And we have to unpack it, ilagay dyan sa storage room, and then the following day, start na ng simulation ng rollout. Kasama po natin dito ang ating mga municipal health officers, local government units, kasi pagbaba po ng bakuna sa kanila, sila po ang magbibigay niya sa mga barangay health stations o kung saan man yung vaccination sites. So malaking tulong po rito unang-una yung mga local health frontliners po natin. Kasi sila po ang talagang magbibigay po ng bakuna sa mga tao. Sa unang araw ng Marso, bahagi na ito ng ating kasaysayan. Ang kauna-unahang Pilipino na nakatanggap ng otorisadong bakuna kontra COVID-19 sa bansa, si Dr. Gerardo Gap Legaspi, ang direktor ng Philippine General Hospital. It is a great honor for me, of course. Sa milyong-milyong Pilipino ako napili, pero siguro malaki din ang responsibilidad ko na ipahiwatig sa lahat na hindi importante kung sinong una o sinong huli, importante lahat pagkaroon ng bakuna. So, I'm really deeply honored and I hope this gesture from the government and from us in PGH encourages everyone to have their vaccination. Maraming mahalagang papel ang ginagampanan ni Dr. Gap bilang direktor ng PGH dahil isa rin siyang guro